upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26, Converge Cable Channel 100, FB Live Streaming at sa bayang napapakinggan sa DZTZ Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Hello po. Kamusta na kayo, mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginang Marife O. Valentin, sumasahim papawid mula sa bayan ng Santa Ignacia, lalawigan ng Tarlac. Nasasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na
makapagninilay ng katotohanan batay sa mga nakalap na impormasyon na nababasa sa internet at mga social networking sites. Sa pagtatapos ng ating aralin, inaasahan ko na sa mga layunin natin, una, maipaliliwanag ang kahalagahan ng pagninilay ng katotohanan batay sa mga impormasyon na nakalap. Pangalawang layunin ay mapahahalagahan ang pagninilay ng katotohanan batay sa mga impormasyon na nakalap. Bago natin simulan ang ating aralin, nais ko munang siguruhin na naaalala pa ninyo ang inyong napag-aralan noong nakaraang linggo. Inisa-isa natin ang mga kinauukulang maaaring lapitan upang makumpirma ang katotohanan sa kabila ng programa at patalastas na napanood, napakinggan at nabasa. Sino ang maaari mong lapitan upang makapagdesisyon ng tama at masuri ang katotohanan ng balita? Patalastas o programa sa telebisyon at ibang social networking sites? Kinauukulan ba ang sagot ninyo? Tama kayo, mga anak! Ating basahin muli ang acrostic patungkol sa nakaraang aralin. Kinauukulan. K. Katotohanan ay hanapin, bigyan ng tamang pansin, suriin at pagnilayan din. I. Ito ang nararapat gawin bago gumawa ng hakbangin. N. Nararapat na lapitan ang kinauukulang tunay. A. Ang dunong at galing ang siyang gagabay. U. Upang ang batang tulad mo, katotohanan, masuring totoo. U. Umpisahan sa sarili, maging mapanuri, maging matalino. K. Kinabukasan, tiyak na bubuti. U. Uusbong ang magandang gawi. L. Lalo pa kung katotohanan ay hawak mo. A. Ang batang tulad mo, bagamat may talino, kailangan ng gabay na totoo mula sa kinauukulang kilala mo. N. Na sila ang gagabay sa tama at totoo. Umaasa akong lubos ninyong naunawaan ang konseptong ibinahagi sa atin ni Madam de la Cruz. Patunay lamang na nakikinig kayong mabuti sa ating nakaraang leksyon. Ang pag-alam at pagsuri sa katotohanan ay matalinong gawain ng isang batang katulad mo. Ngunit kinakailangan pa ng mas malalim na gawain upang mas lalo kang maging maingat sa mga susunod mong hakbangin. Hindi sapat na alam mo ang totoo at nasuri mo ito. Kailangan mo pa itong pagnilayan at maglaan ng sapat na oras sa iyong pagpapasya. Tunghayan natin ang isang usapan. Pakinggang maigi ang mga detalyeng ilalahad dahil meron akong ibibigay na katanungan na kaugnay sa dialogo. Isang araw, habang nag-aayos ng mga halaman sa kanyang hardin si Aling Nena, patakbong lumapit ang anak niyang si Ana. Hawak ang kanyang cellphone. Nanay, tignan niyo po ito. Ang galing nitong sabong panlaba. Bumili na po kayo nito para hindi na kayo mahirapan sa paglalaba. Sabi po dito, kapag itong sabon daw ang bibilhin, ay matatanggal agad ang mga dumi at mancha kahit hindi na kusutin. Kaunting babad lang, maaalis na. Sinubaybayan niyo ba ang usapan? Sagutin natin ang mga tanong tungkol saan ang patalastas. A. Produkto. B. Pagbili. C. Magulang. Or D. Katalinuhan. At ang tamang sagot ay titik A. Tama kayo kung yan ang sagot nyo.
Bakit kaya nagustuhan ni Ana ang sabong ito? A. Dahil matigas at makapal ito. B. Dahil sa may maganda itong kulay. C. Dahil sa mura lang ito at mabango pa. Or D. Dahil madaling makaalis ng dumi at mancha. At ang tamang sagot ay titik. Di ba ang sagot ninyo? Magaling! Naniniwala ba sa patalastas si Aling Nena? Bakit? A. Hindi po dahil nasubukan na niya ito. B. Opo dahil nagustuhan niya rin ito. C. Opo dahil maganda ang pagkagawa ng patalastas. Or D. Hindi po dahil patalastas lamang ito upang bumenta. Titik, di ba ang sagot ninyo? Tama kayo mga anak. Natutuwa ako at nakuha ninyong lahat ang sagot sa mga katanungan. Hindi lahat ng impormasyong maaari mong marinig, mapanood o mabasa ay may katotohanan. Iba-iba ang layunin ng mga taong nagbibigay ng impormasyon. Kaya't hindi lahat ng katotohanan ay inilalahad. Ang katotohanan o sa likod ng pagbibigay ng impormasyong ito ang kailangan mong matuklasan. Kailangan mong pag-aralan ang mga impormasyon mula sa balita, patalastas, programang pantelebisyon, nababasa sa internet at mga social networking sites. Ang talakayan ngayong araw na ito ay makatutulong sa kung paano mo susuriin ang katotohanan na may tamang pagninilay. Ang pagninilay ay pag-iisip ng mabuti kung ano ang mabuting gawin sa isang bagay o sitwasyon. Tinatawag itong pagmumuni-muni, pagkukuro-kuro, o pagbubulay-bulay. Marapat na nakapagninilay ng katotohanan batay sa nakalap na impormasyon upang hindi magsisi sa bandang huli. Ang wastong pagninilay upang alamin ang katotohanan ay makatutulong sa tamang pagbibigay ng pagdedesisyon o hangarin sa anumang gawain. Halimbawa, sa isang patalastas na napanood mo, ating suriin ang isang patalastas na galing sa Facebook site. Gusto mo bang maging matalino? Huwag nang mag-alala. Nandito na ang magic tablet na tutulong sa iyo. Kaya magpabili ka na sa nanay at tatay mo. Ating sagutin ang mga sumusunod na katanungan. Ano raw ang epekto ng produktong ito? A. Nakapagpapatalino sa tao. B. Nagiging mapanuri sa pagbili. C. Nakapagpapaganda sa magulang. Or D. Natututo ng maraming kaalaman. Ang sagot nyo ba ay titik A? Tama mga anak. Makatotohanan ba ang impormasyong hatid ng patalastas? Bakit? A. Opo, dahil pwede ito sa mga bata. B. Opo, dahil may magandang epekto ito. C. Hindi po, dahil kailangan pa rin ang pag-aaral ng mabuti upang maging matalino. Or D. Hindi po, dahil para lamang ito sa mga matatanda. Titik si ba ang sagot nyo mga anak? Mahusay! Magpapabili ka ba ng magic tablet na nabanggit sa patalastas? Bakit? A. Opo, dahil pwede ito sa batang tulad ko. B. Opo, dahil magiging matalino ako. C. Hindi po, dahil hindi naman ako magiging sigurado sa magiging epekto nito. Or D. Hindi po, dahil hindi naman lahat ng patalastas ay magsasabi ng tamang mensahe. At ang tamang sagot ay titik D. Magaling mga anak. Ano ang una mong gagawin sa mga patalastas na inyong nabasa? Bakit? A. Bibilhin ko agad ito upang hindi ako maunahan?
B. Pagninilay-nilayan ko ito ng mabuti upang malaman ko ang katotohanan? Or C. Paniniwalaan ko ang sinasabi nito upang maging masaya ang gumawa nito? Or D. Hihikayatin ko ang aking mga kaibigan upang bumili rin nito? Titik B ba ang sagot nyo? Tama kayo mga anak. Napagtanong-tanong mo na. Nakapagsaliksik ka na tungkol sa produkto at napatunayan mo na ito ay epektibo at may katotohanan ang mga pahayag sa patalastas. Ngunit kailangan mo pa ring magbalanse. Isaalang-alang mo naman ang susunod kung bibilhin mo ba ito o hindi. May budget ka ba para rito? Gaano ba ito kahalaga? Masusulit mo ba ang pera na gagastusin mo para dito? Ang pagninilay ay mas malalim na gawain kung saan kinakailangan mo ng katahimikan. Sapat na oras at gabay sa nakatatanda. Kailangan mong pag-isipan ng maganda at hindi magandang dulot nito sa iyo. Atin namang basahin at suriin ang isang sitwasyon na maririnig at makikita ninyo sa TV screen at pagkatapos ay sagutin natin ang mga katanungang kaugnay sa sitwasyong ibinigay. Narito ang sitwasyon. Malakas ang hangin at ulan. Papasok ng paaralan si Ria, ngunit nagdadalawang isip siya dahil tila nagbabadya ang masamang panahon. Naisipan niyang alamin muna ang lagay ng panahon. Binuksan niya ang laptop at nagsaliksik ng ulat panahon sa internet. Kanyang natuklasan na hindi magkakatugma ang mga impormasyon mula sa blogs ng iba't ibang grupo ng kanyang nabasa. Kung ikaw si Ria, paano mo malalaman ang tamang ulat panahon gamit ang internet? Magbigay nga kayo ng 2 paraan? Ang sagot nyo ba ay mga sumusunod? Isaliksik ang official na website ng Pag-asa? Isaliksik ang official page ng mga nanunungkulan sa pamahalaan para sa anunsyo ng panahon? Mga anak, kung ito ang inyong naisip na paraan, tama kayo! Ngayon naman, basahin naman natin ang kwento ni Elias. Anong aral kaya ang matututunan niya mula sa kanyang kaklase? Ano ang ugaling kailangan niyang baguhin? Paano binago ni Elias ang kanyang gawi para makagawa ng tamang desisyon? Ang pamagat ng ating kwento ay si Elias Padalos-Dalos. Isinulat ni Ginang Edlin F. Villanueva at iginuhit ni Emil R. Nieves. Si Elias ay isang batang nasa ika-4 na baitang. Masayahin, palakaibigan, aktibong nakikilahok sa mga patimpalak ang batang si Elias. Ngunit may isang ugali si Elias na kailangan niyang baguhin. Ito ay ang pagiging padalos-dalos. Nena, wala daw tayong pasok, sabi ni Patrick. Text ni Elias. Billy, huwag ka nang pumasok, wala raw daw tayong pasok, tawag ni Elias. Madam Ellie, nag-text po sa akin si Elias, wala raw po tayong pasok? Tanong ni Nena sa guro. Meron tayong pasok, kaagad na sagot naman ng guro. Elias, may pasok daw tayo. Tinawagan ko mismo si Madam Ellie, sabi ni Nena. Nay, bilhan niyo po ako ng laruan. Maganda raw po ito. Tignan niyo po. Pilit ni Elias sa kanyang nanay. Ang mahal naman yan, anak. Mas maigi pa kung humanap ka ng laruan na matibay at mura pa. Sagot ni nanay. Eto na lang po. Huwag niyo na lang po akong bigyan ng baon ko. Hindi na lang po ako kakain kapag recess. Pangungulit ni Elias. Isang araw, si Elias na padalos-dalos ay ayaw lumabas sa kanyang silid.
Elias? Elias! Hindi ka ba papasok? Tawag sa kanya ni Aling Rosa. Hindi sumasagot si Elias, kaya kumatok at pumasok sa silid niya ang kanyang ina. Hawak niya ang kanyang cellphone. Inay, sabi po dito sa nabasa ko, huwag daw po akong lalabas ngayon, kundi mamalasin daw po ako. Nanginginig na wika ni Elias. Nilapitan ni Aling Rosa si Elias at naupo sa tabi nito. Anak, alam mo, hindi lahat ng napapanood, napapakinggan o nababasa mo ay totoo. Ano ba ang bilin sa'yo ng iyong guro? Malumanay na pagsasalita ni Aling Rosa. Pagpasok niya sa paaralan, nasalubong niya ang kanyang mga kaibigan. Elias, buti naman at pumasok ka. Nakangiting bati sa kanya ni Nena. Hindi ka ba nagagalit sa akin? Kahit mali ang ibinalita ko sa'yo? Tanong ni Elias. Hindi. Bakit naman ako magagalit sa'yo? Basta sa susunod, Elias, kung meron kang balita na narinig, kailangan mo munang kumalat ng impormasyon kung ito ay may katotohanan. At bago mo ibalita sa amin, kailangan mo munang pagnilayan o pag-isipan ng ilang ulit kung tama ba ang iyong gagawin. Paliwanag ni Nena. Oo, makakaasa ka dyan. Masiglang sagot ni Elias. Napag-isip-isip ko na ang laging bilin sa atin ni Madam Ellie, alamin ang katotohanan at pagnilayan ito upang alam natin ang susunod nating hakbang. Hindi na nga rin ako nagpabili ng laruan kay nanay kasi alam mo kung mas mahalaga ang pagkain kaysa laruan. Dagdag pa ni Elias. Tama yan, Elias! Masayang bati ni Billy. Sa susunod, bago ako maging padalos-dalos, gagamitin ko muna tong katalinuhan ko sa pagsusuri at pagninilay ng katotohanan, sabi ni Elias. Mga anak, nagustuhan ba ninyo ang mensahe ng ating kwento sa araw na ito? Mabuti naman kung oo ang sagot ninyo. Sino ang pangunahing tauhan sa kwento? Tama kayo kung si Elias ang sagot ninyo. Ilarawan mo nga si Elias sa pagsisimula ng ating kwento. Si Elias ay batang padalos-dalos kung magdesisyon. Yan ba ang sagot ninyo? Tama kayo mga anak. Anong aral ang natutunan mo mula sa kwento ni Elias? Huwag agad padalos-dalos sa anumang gagawing desisyon, pakaisipin muna itong mabuti. Tama mga anak kung yan ang sagot ninyo. Paano ba baguhin ni Elias ang kanyang gawi upang maging mapanuri at tama sa kanyang mga hakbangin? Gagamitin muna ni Elias ang katalinuhan sa pagsusuri at pagninilay ng katotohanan bago gumawa ng desisyon. Ang mga nakalap na impormasyon upang masiguro ang pagiging totoo ng balita, patalastas, programang napapanood, napapakinggan o nababasa ay napakahalaga. Ang mga impormasyong ito ang maaari mong magamit upang mapag-isipan mo ang susunod mong hakbangin. Ang mga ito ang iyong gagamitin upang maiwasan ang pagkakamali. Ang pagninilay sa mga nakalap na impormasyon ay isang mahalagang bahagi ng pagdidesisyon para sa susunod mong gagawin. Kaya naman, hindi dapat ipagwalang bahala ang mga gawaing ito. Sa pagninilay na ito bilang isang bata at matalinong mag-aaral, kailangan mong tignan ang lahat ng posibilidad. Hindi ka dapat magpadalos-dalos sa iyong desisyon. Lagi mo dapat tandaan na ang maling desisyon ay bunga ng hindi pagninilay sa mga impormasyong nakalap mo na. Ang isang matalinong batang tulad mo ay mag-iisip muna ng paulit-ulit
bago pa man gumawa ng desisyon. Ang desisyong gagawin ay tinitiyak na makabubuti hindi lamang sa sarili, kundi pati na rin sa kapwa. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa mga ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, lagyan ng check kung sang-ayon ka sa ipinapahayag ng pangungusap at X naman kung hindi. Gawin ito sa inyong sagutang papel. Una, ang pagninilay ay isang mahalagang gawain makapagpapasya ng tama sa mga susunod na hakbangin. Ang tamang sagot ay check! Mahusay mga anak kung yan ang sagot ninyo. Pangalawa, ang pagkakamali ay maiiwasan kung hindi ka agad maniniwala sa napapanood, napapakinggan at nababasa. Ang sagot nyo ba ay check? Tama kayo mga anak. Pangatlo, ipagpatuloy ang gawain na pagbibigay ng impormasyon sa iba kahit wala namang batayan. At ang tamang sagot ay X! Oo nga naman mga anak, hindi nga maganda ang pagbibigay ng impormasyon sa iba kahit wala namang batayan. Pang-apat, pag-aralan at pag-isipan ang mga aksyon na gagawin na naaayon sa pinanood, pinakinggan, o binasa kung ito ba ay magkakaroon ng magandang resulta sa iyong pamumuhay. At ang tamang sagot ay check! Tama ang sagot nyo mga anak. Panglima, bilang miyembro ng pamilya, tungkulin mong maging mapanuri at maingat sa iyong mga desisyon na nakaayon sa mga impormasyong nakalap mo mula sa iyong mga napanood, napakinggan o nabasa. Ang tamang sagot ay check! Mahusay kung yan ang sagot ninyo. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito, ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 4, Ginang Marife O. Valentin, sumasahim papawid mula sa bayan ng Santa Ignacia, lalawigan ng Tarlac, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli!
Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo, RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahim papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac. mula sa bayan ng San Clemente. mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good day, everyone. Hello, my dear grade 4 learners. This is School on the Air for Science Grade 4, an academic horizon of possibility amidst any barrier. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. For those who are Converge Cable TV subscribers, you can also watch us live on Channel 100. Yes, you heard me right, kids. You can also watch us live on Channel 100 for Converge Cable TV subscribers. I am Luella Bimanaog, your teacher broadcaster for Science Grade 4. Today, we are about to embark on our lesson for the first quarter in Science 4 for the school year 2021-2022. Allow us to deliver science ideas and concepts at its finest in an enjoyable ways of learning. Again, a pleasant morning, grade 4. Welcome to the world of exploration, discovery, invention, and technology. At this moment, I am broadcasting to you live from the municipality of Santa Ignacio, Tarlac, since we all still need to protect ourselves and be safe against the COVID-19. So, let us all stay home and be safe, all right? Grade 4. Please find a comfortable place to study away from distractions while listening to our broadcast. If you have questions or clarifications, you may also send me a message at 0968-466-1168. That's 0968-466-1168. As we are about to take a leap with our first lesson, gear yourself with a pen, paper, notebook, and your module in Science 4. Specifically, Quarter 1, Module 3 is entitled Mix and Match. Join us in this lifelong learning journey. Do you have your learning materials now? That's great! It is my joy to be with you on this exciting journey towards understanding the topic, changes in solid materials when mixed with other liquid materials. Are you excited?
That's great! After this episode, you are expected to: number 1, identify the changes in the properties of solid materials when mixed with the liquid materials. And number 2, describe what happens to solid materials when mixed with the liquid materials. Now, to check your understanding on the previous episode, let us try to answer our first activity. The direction is: identify whether each pair of solid materials is heterogeneous or homogeneous mixtures. Write your answers in your science notebook. For those who are watching us via Facebook Live, you can write your answers in the comments section. Are you ready? Alright, let's do it. Number 1. Keys and nails. You have 3 seconds to answer. Number 2. Salt and sugar. 3 seconds to answer, kids. Number 3. Cups and glasses. You have 3 seconds to answer. Number 4. Cups and saucers. Your 3 seconds starts now. Alright, grade 4, it's now time to check your answers. Are you ready? That's great! Number 1, heterogeneous. Number 2, homogeneous. Number 3, heterogeneous. Number 4, heterogeneous. Do you have the same answer as mine? Very good! Remember, kids, heterogeneous mixture is a mixture wherein the mix or combined materials can be easily distinguished or identified from each other. On the other hand, if the resulting mixture mixed completely and look the same throughout, such mixture is called homogeneous mixture. That was a good start, grade 4. How many correct answers did you get? That activity aims to check what you already know about the lesson we will take today. And if you got a low score, there's no need to worry much as this session covers the full of it. For you to have an idea of our topic today, let's have a drill. Turn your module on page 23. What's in? Let me read first the direction. Put a check mark to the pictures which can be dissolved in liquid and an X mark if not. Write your answers in your science notebook. You are given 5 seconds to answer each item. Ready? I know you are. In addition, my dear grade 4, to be able to achieve our learning goals mentioned earlier, we will be needing your active participation. Can we expect it from you then? That's great! To start with, let's have item number 1, milk. You have 5 seconds to answer. Alright, for number 1, the answer is check. You are absolutely correct, my dear learners. Moving on with item number 2, slippers. 5 seconds to answer. Alright, what is your answer? The answer is X. Awesome, you are correct. To continue, let's have item number 3, sugar. You have 5 seconds to answer.
For item number 3, the answer is check. Very good, grade 4, you are correct. 2 thumbs up for you kids. Have you experienced making a cup of coffee for your loved ones? It's one way of showing that you care for your loved ones. I'm sure they will feel so much special if you do it. And of course, if you properly mix coffee, creamer, and sugar in a cup of hot water, it's activity time. This activity answers the question, what happens to solid materials when mixed with other liquid materials? I have here vinegar, salt, pebbles, water, coffee, 3 pieces of beaker or drinking glass of water, and stirring rod or spoon. Again, if you don't have a beaker and stirring rod at home, you may use a drinking glass and spoon. Note to our parents and guardians, kindly guide your children while doing the activity. For the learners, observe precautionary measures and to be careful in handling the materials while performing the activity. What to do? In here, you only need to describe what happens to the solid materials when combined or mixed with liquid material. So, observe closely kids as we perform the activity. Before mixing the solid and liquid materials, predict whether the solid materials will dissolve completely in liquid. Write your answer on the second or third column under yes or no by placing a check mark. Then, as we do the experiment, write the changes you observed when both materials were mixed in the third column. Ready? Number 1. We have salt and vinegar. Will the salt dissolve completely? Yes or no? Put a check mark. Now, let's see if you answered correctly by observing. Watch as I mix salt and vinegar. So, the answer is yes. Then, what's your observation? That's right. The salt is completely dissolved in vinegar. There's a change in shape and color. Number 2. I prepared pebbles and water. Again, will the pebbles be dissolved in water? Answer first. Choose between yes or no. Now, observe as I mix them together. What happened to the pebbles? Yes, you are right. It is a no. The pebbles did not dissolve in water, but there is a change in color, size, and shape. We are now on the third pair. We have coffee and water. Again, what's your prediction? Is it yes, meaning it will be dissolved completely, or no? Put a check mark first. Now, let us do the mixing part. Pour the water on the coffee. Mix well.
Now tell me, what did you observe? That's absolutely right. The coffee dissolved in water completely. Take note that there is a change in size, shape, and color. Did you get a perfect score? Good job! You got them right. I hope you enjoyed our simple activity. Take note, kids. Please ask the guidance of your parents when doing such. Based on our activity earlier, let us recall what are the solid materials that can be dissolved or completely dissolved in liquid materials. Yes, salt and coffee. What are the solid materials that cannot be dissolved completely in liquid materials? You are right, pebbles. That's great. At this moment, let us see if you really understood what we have discussed today. To process what you have learned from our lesson, let us answer Activity 2. What I have learned on page 27 in your module. Here is the direction. Choose the right word that will fit to the given statement. Answers cannot be repeated. Write your answers on your science notebook. The choices are bottom, mixture, liquid, appearance, color. You are given 5 seconds to answer each item. Let's begin with number 1. When 2 or more materials are combined, a blank is formed. You have 5 seconds to answer. The correct answer is mixture. When 2 or more materials are combined, a mixture is formed. Next, number 2. Mixed materials can be classified depending on the blank of the resulting mixture. Again, you have 5 seconds to answer. If your answer is appearance, then you are correct. Number 3. Solid materials can be mixed or combined with other liquid materials completely. Some solid materials completely dissolve in the blank materials, but others do not. You have 5 seconds to answer. The correct answer is liquid. That's right. Number 4. Some solid materials settled at the blank of the container while others stayed within the liquid. You have 5 seconds to answer. If your answer is bottom, you got it right. Lastly, number 5. Some solid materials spread out evenly in the liquid materials, but some do not. When mixed with liquid, some solid materials change their size, shape, blank, but some do not. You have 5 seconds to answer. The answer is color. That's right, kids. How well did you do, my dear learners? Did you get a high score? Amazing! 2 thumbs up for you, grade 4 learners. To sum it up for our today's lesson, always remember, when 2 or more materials are combined, a mixture is formed. Mixed materials can be classified depending on the appearance of the resulting mixture. Solid materials can be mixed or combined with other liquid materials completely. Some solid materials completely dissolve in the liquid materials, but others do not. Some solid materials
settled at the bottom of the container, while others stayed within the liquid. Some solid materials spread out evenly in the liquid materials, but some do not. And when mixed with liquid, some solid materials change their size, shape, and color, but some do not. Now, get ready for another activity. Here is the direction. Describe what happens to the following solid materials when mixed with other liquid materials. Write your answers in your notebook. You have 5 seconds to answer each item. Write DC if the given solid materials will be dissolved completely and DND if it will not. Alright, let's begin. Number 1. Flour and hot water. You have 5 seconds to answer. Let's check your answer. The answer is DC. It will be dissolved completely. Number 2. Powdered juice and water. Another 5 seconds for you. The answer is DC, dissolved completely. Number 3, garlic and vinegar. You have 5 seconds to answer. The answer is D and D, or do not dissolve. Number 4, ginger and soy sauce. You have 5 seconds to answer. The answer is D and D, meaning do not dissolve. Number 5, bread and water. You have 5 seconds to answer. The answer is D and D. You made it, kids! Congratulations! You outdid yourself today. For your post-listening activity, here's what you will do. List down 5 solid materials that can be dissolved completely in liquid found in your home. You all did great in today's lesson. Good job, my amazing grade 4 learners. For those of you who are sending their answers, questions, and messages using the comment section of our Facebook Live, I will check them out later after our session. If you have questions or clarifications, you may also send me a message at 0968 466 1168. That's 0968 466 1168. Amidst pandemic, learning and teaching continues through distance learning. The safety and well-being of our learners remains our top priority as we continue to put learners and learning at the forefront of everything we do. So, my dear learners, do your part by maximizing the use of your educational packages in the form of your modules and other learning resources or materials. Please continue to tune in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. Please like, share, and follow our Facebook page, RTV Tarlac Channel 26.
See you again for another fun learning in Science 4, the world of exploration, discovery, invention, and technology. Our lesson has ended. I hope you learned a lot. Please do remember, together we make a difference. Together we achieve the extraordinary. We rise as one. We learn as one. Thank you and enjoy learning in the new normal. I am Luella Bagay Manaog, your teacher broadcaster for Science Grade 4. See you again next time. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story.
niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Multiply 1,089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Morning! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino Tarlac, and also seen in Converged Cable Channel 100. I am Teacher Mario D. Nool Jr., your teacher broadcaster for today's mathematics lesson for grade 4 learners. Broadcasting live here from Hirona, Tarlac. Get ready to listen and try to be focused and be at its best. And remember, ang batang matalino sa math, laging handang matuto. In today's lessons, we will be discussing about solving multi-step routine and non-routine problems involving division and any of the other operation of whole numbers, including money, using appropriate problem-solving strategies and tools. Let us walk through our lesson for today. Are you ready now to be with me on the next 25 minutes? Okay then, do prepare your pen and notebook and open your learning activity sheets and walk with me on the process of solving multi-step routine and non-routine problems involving division and any of the other operations of whole numbers, including money, using appropriate problem-solving strategies and tools. In the previous lesson that teacher Shirlene Reginaldo discussed, we have learned how to solve routine and non-routine problems involving division of 3 to 4 digit numbers by 1 to 2 digit numbers. And to check your knowledge if you still remember and mastered the lesson, let us have a short drill. And here are the directions. Let us answer the following questions based on the word problem given. Then choose the letter that corresponds to your answer. You have 5 seconds to answer. To our FB live viewers, you may type in your answer on the comment section below. Are you ready, learners? Then if you're ready, let us begin. Here is the first word problem. Aling Carmen gathered 432 eggs one morning. She needs to put them in trays that can hold 12 eggs in each tray. How many trays did Aling Carmen use? Let us start with question number 1. What is asked in the problem? Is it A, the number of trays that Aling Carmen will use? B, the number of eggs in each tray?
Or letter C, the number of eggs she gathered? 5 seconds, learners. Go! Thumbs up. The correct answer is letter A, the number of trays that Aling Carmen will use. Very good, kids. You have 1 point. Next, we have number 2 question. What operation are we going to use? Is it A, addition, B, multiplication, or letter C, division? 5 seconds, learners. Go! Time's up. The answer for number 2 is letter C, division. That's great. Another point for those who got the correct answer. And now for number 3, what is the answer in the problem? Is it A, Aling Carmen used 35 trays, B, Aling Carmen used 36 trays, or letter C, Aling Carmen used 37 trays? Another 5 seconds. Go! Thumbs up. If your answer is letter B, then again, you are correct. Another check for you, learners. That problem is an example of a routine problem where we can solve it in a step-by-step method. Now, for number 4. What strategy used in this illustration? Is it A, listing or table method, B, guess and check, or C, using pictorial representation? Go! Time's up. The answer is letter A, table method. Another check for you, learners. And for number 5, how many candies did she give to each of her sister? Is it A, 8, B, 12, or C, 16? The answer is letter A, 8. Another check for you, learners. Therefore, each sister will have 8 candies. There you go, learners. That ends our drill. Those who got all the correct answers, you deserve a big, very good star. That's awesome. That shows you gained a lot from your previous lesson. Congratulations. Now, let us begin our lesson for today. Our lesson is about solving multi-step routine and non-routine problems involving division and any of the other operations of whole numbers, including money, using appropriate problem-solving strategies and tools. And to start, we have problem number 1. Leo bought 4 t-shirts and 2 pairs of pants for 3,000 peso. If the t-shirt costs 300 peso each, how much the cost of each pair of pants? Now, before we solve the problem, let me ask you the following questions and you may type in your answer in the comment section below. If you were Leo, will you able to buy all your money for clothes? What will you do if you have extra money? Are you going to save them? Definitely yes. In this time of pandemic, it is right to save money for future necessity or for emergency purposes. So kids, let us start saving our extra money for future purposes. Now going back to our problem, for us to solve it, we are going to use
the 4-step plan. The first step is to understand the problem by identifying what is asked and what are the given facts in the problem. The second step is to make a plan. In this step, you must determine what operations for us to use and formulate the number sentence. Third step is to solve by showing the solution or the computation. And the last step is check and look back to check if your answer is correct. Well, I hope you are ready to face the challenge. Now, let us apply the 4-step plan. Are you ready? Let's begin with the first step, which is understand the problem. In here, we have first what is asked in the problem. The answer is we are going to find the cost of each pair of pants. Next is what are the given facts? We have 4 t-shirts and 2 pairs of pants for 3,000 peso and 300 peso each t-shirts cost. Now let's proceed to the second step, which is the plan. Under plan, we have what operations to be used. Now, since we are solving for a multi-step word problem, let us know first the hidden information in the problem. And the hidden information in the problems are the total cost of 4 t-shirts. Next is the remaining amount of money spent and the cost of each pair of pants. And for us to get the total cost of 4 t-shirts, we are going to multiply it by the cost of each shirt. Then, to get the remaining amount of money spent, we will now subtract the total cost of 4 shirts from the remaining money spent and divide the remaining amount by 2 to get the cost of each pair of pants. So the operations we will use are multiplication, subtraction, and division. And what are the number sentence now? For the total cost of 4 shirts with 300 peso each, we have 300 peso times 4 is equal to A. 3,000 peso minus A is equal to B. That is for us to get the remaining amount spent, wherein letter A is the total cost of 4 t-shirts. And divide the remaining amount spent by 2 to get the cost of each pair of pants. So it is B divided by 2 is equal to N. So we are now ready to solve. And that is the third step. Let's start with 300 peso times 4. 4 times 0 is equal to 0. 4 times 3 is equal to 12. Or we have the total cost of 4 t-shirts is 1,200 peso. Again, we will repeat the solution of 300 times 4. So 4 times 0 is equal to 0. 4 times 0 is 0. And 4 times 3 is equal to 12. So we will get the product of 1,200 peso. Then, this total cost of 4 shirts will be subtracted from the total amount spent, which is 3,000 peso. 3,000 minus 1,200 peso is equal to B.
Let us bring down zeros because 0 minus 0 is 0. 0 minus 2, we cannot subtract 2 from 0. So we will regroup it. We will borrow 1 from 3. 3 becomes 2 and 0 becomes 10. So we can now subtract. 10 minus 2 is equal to 8. And 2 minus 1 is equal to 1. So the remaining money spent is 1,800 peso. Since we have the remaining amount spent, we can now divide it by 2 to get the cost of each pair of pants. We will divide 1,800 peso by 2. 18 divided by 2 is equal to 9. 9 times 2 is equal to 18. And 18 minus 18 is equal to 0. Since it is 0 and the remaining numbers are zeros, we will count them and put it above. So, we copy 2 zeros above it. Then, we have 900 peso, which is the cost of each pants. The last step is to check. Looking back on how you solve it, and if you are sure that you are solved it perfectly, then your answer is definitely correct. Therefore, the cost of each pair of pants is 900 peso. That's how we solve a multi-step routine problem. Take note, it is a routine problem, which can be easily interpreted and also useful for daily living, and can solve through a step-by-step method. Let us have another example, and this time we will try a non-routine problem. And again, non-routine problems are more challenging because the solutions are not immediately clear. And for us to solve it, we can use different strategies like listing, making a table, guess and check, or using pictorial or representations or drawings. And for instance, we have this problem. Problem number 2. A farmer has some ducks and goats in his farm. A visitor counted 14 heads and 40 legs for those animals. How many ducks and goats are there in the farm? So for us to solve it, let us try to use the strategy of using pictorial or drawings. We have first, what is asked in the problem? The answer is the number of ducks and goats in the farm. Next is, what are the given facts? We have 14 heads and 40 legs for all the animals. In applying the drawing method, we will draw circles to represent the head of the animals. How many heads do we have? Correct! We have 14 heads. Then, distribute 2 legs first to each head. There you go. Then how many legs do we have right now? Correct. We have 28 legs. We will just simply multiply 14 times 2 is equal to 28. Now, since we have 40 legs given in the problem, and so far we have 28 legs, how can we know if how many legs still to be distributed to our head? Very good. By subtracting 28 legs from 40 in the problem.
40 minus legs 28 is equal to of legs still to be distributed to our head. Then remember, we will add 2 legs each. So 12 divided by 2 is equal to 6. Therefore, 6 heads will be added and the goat with 2 and heads with 2 legs are ducks and 8 ducks. And that's how we solve a multi-step Did you get it? Great for learners? Very good. I hope you are enjoying our lesson and see it without difficulty. And I believe that you will be great on working on it. And to check if you really understand our lesson, let's have an activity. Open your grade 4 mathematics learning activity sheet and let us answer activity number 1. Here's the direction. On your learning activity sheet. To our viewers in our FB Live, you may type in the letter of your answer on the comment section below. The sum of 3 numbers is 264. One of the numbers is 84. What is the average of the 2 numbers? First question. What is asked in the problem? Is it A, the average of 2 numbers? Letter B, the sum of the 2 numbers? Or letter C, the difference of the 2 numbers? What is the correct answer? Your time starts now. Okay, the correct answer is letter A, the average of 2 numbers. Very good, kids. Let's have number 2. What are the operations to be used? Is it A, addition and subtraction? B, addition and division? Or letter C, subtraction and division? What is the correct answer? Your time starts now. Excellent. The correct answer is letter C, subtraction and division. We will subtract the given numbers to get the new sum of the 2 numbers. And the difference will be divided by 2 to get the average of the 2 numbers. Now, the next question is, what is the sum or what is the new sum of the 2 numbers? Is it A, 180, B, 184, or letter C, 190? What is the correct answer? Your time starts now. Very good. The correct answer is letter A, 180. Number 4 question. What is the average of 89 of the letter B, 2 numbers? 90 or letter A, letter C, 91. Correct answer.
Your time starts now. Very good. The correct answer is letter B, 90. What type of problem is it? Is it A, routine problem, letter B, non-routine problem, or letter C, strategic problem? What is the correct answer? Very good. The correct answer is letter A, routine problem. That's it. You may count all your check and put your score in the comment section. Congratulations to those who got all the correct answers. And to those who are not, you can go back to our discussion and you still have the chance to get a perfect score as you continue activity number 2 on your mathematics grade 4 learning activity sheets. And that is your assigned task to do. That's it. To our grade 4 pupils, I admire you for being a good listeners. I hope you have learned a lot today. I know it is very challenging to solve multi-step routine and non-routine problem involving division, but always remember, every task given becomes very easy if you have the willingness to listen, a determination to do, and a confidence to finish. Congratulations, kids! You did a great job today. Once again, this is Teacher Mario D. Nool Jr., your mathematics anchor for today. Till next time, stay safe and God bless everyone. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Simula Hunyo, sisimula na ang pag-roll out ng mga bakuna sa A5 group o ang mga nabibilang sa indigent population. Ito ay ang mga kabilang sa mahihirap na populasyon base sa listahan ng National Household Targeting System for Poverty Reduction o NHTSPR o iba pang verification mechanisms ng local government units. Kaya kung ikaw ay nabibilang sa grupo na ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing, at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Alam niyo ba,
na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sabayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel na RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino. Maganda at mapagpalang araw ng pagkatuto, mga mag-aaral ng ika-4 na baitang. Mabuhay! Kayo ay nakikinig sa Aral TarlakHenyo sa RTV Channel 26. Sumasahim papawid sa DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Ang inyong tulay sa karunungan na maghahatid ng kaalaman sa inyong tahanan. Kumusta na kayong lahat? Ako, ang inyong guro, Teacher Abigail, mula sa distrito ng Timog Herona. At sa loob ng 25 minuto ay makakasama ninyo ako sa makabuluhang talakayan sa Filipino Grade 4. Kung gusto ninyong mas makabuluhan ang pakikibahagi sa ating talakayan ngayong umaga, mag-message lang sa ating chat box. Hihintayin ko ang inyong mga katanungan at kasagutan, mga bata. Bago tayo magsimula sa ating aralin para sa araw na ito, mangyari lang na ihanda ang inyong mga learners activity sheet, papel, at panulat. Handa na ba ang inyong mga kagamitan? Siguraduhin kayo ay nasa komportableng lugar, maayos at malinaw na signal upang lubos ninyong maunawaan ang ating broadcast. Nagmerienda na ba kayo? Mabuti naman kung ganon. Upang maging alerto, kayong makikibahagi sa ating aralin. Alam kong handa na ang inyong mga isip upang mas lalong maunawaan ang ating aralin ngayong araw. Bago tayong magsimula sa mga gawain para sa araw na ito, atin munang isaisip at isagawa ang ating class rules. Mangyari lang na ihanda ang inyong mga learners activity sheet na bigay ng inyong mga guro sa inyong paaralan. Siyempre, huwag ninyong kakalimutan ang inyong mga papel at panulat. Siguraduhin kayo ay nasa komportableng lugar at iwasan ang anumang bagay na makakapinsala sa inyong pag-aaral.
Handa na ba ang inyong mga kagamitan? Sa palagay ko, handa na ang lahat. Ituon na ang inyong pansin sa pakikinig. Ngayon ay pag-aaralan natin ang unang aralin sa unang markahan na nakapaloob sa Most Essential Learning Competency ng asignaturang Pilipino sa ika-4 na baitang. Nagagamit ang iba't ibang uri ng panghalip panao sa usapan at pagsasabi tungkol sa sariling karanasan. Handa na ba kayo? Tara! At simulan na natin ang ating aralin. Kunin ang inyong learning activity sheet sa asignaturang Filipino, lapis at module at ihanda na ang sarili na makinig at matuto. Mga bata, naalala niyo pa ba ang ating aralin noong nakaraang linggo? Tingnan natin kung naalala pa ninyo ang ating aralin noong nakaraang linggo. Narito ang panuto. Basahin mo ang text message na ipinadala ni Patrick sa kanyang kaibigang si Jose at sagutin ang mga tanong sa ibaba. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Narito ang text message ni Patrick para kay Jose. Hi! Tayo ba ang maglilinis ng silid aklatan bukas? Ako na ang magdadala ng bunot upang kumintab ito. Ikaw, ano ang dadalhin mo? Unang katanungan, sino ang pinadalhan ng text message? Tama! Si Jose. Si Jose ang pinadalhan ng text message. Pangalawang tanong, ano ang gagawin nila bukas? Mahusay. Sila ay maglilinis ng silid aklatan. Pangatlong tanong, kaninong ideya ang maglinis sa silid aklatan bukas? Mahusay. Si Patrick. Si Patrick ang may ideya sa paglilinis ng silid aklatan. Ika-4 na tanong, ano-anong panghalip ang ginamit? Tama! Ang mga panghalip na ginamit ay tayo, ako, at ikaw. Mahusay mga bata! Natutuwa ako dahil ang uhusay ninyo sa pagsagot ng ating balik-aral. Ngayon, handa na ba kayong palawakin ang inyong kaalaman? Tara, simulan na natin. Ngayon ay dumako na tayo sa ating bagong aralin. Makinig ng mabuti upang lubos ninyong maunawaan ang mga impormasyong aking ibabahagi sa inyo. Atin nang talakayin ang panghalip na panao. Ang panghalip na panao ay humahalili sa tawag o ngalan ng tao. Mula ito sa salitang tao, kaya't nagpapahiwatig sa para sa tao o pangtao. Ulitin ko. Ang panghalip na panao
ay humahalili sa tawag o ngalan ng tao. Mula ito sa salitang tao, kaya't nagpapahiwatig sa para sa tao o pangtao. Ang panghalip na panao ay may tatlong panauhan. Unang panauhan. Ito ay tumutukoy sa taong nagsasalita. Halimbawa ng mga panghalip. Ako, ko, akin. Ulitin ko. Ang unang panauhan, ito ay tumutukoy sa taong nagsasalita. Halimbawa ng panghalip. Ako, ko, akin. Halimbawa. Una, akin na iyang papel. Pangalawa, ako si Armida. Pangatlo, pangarap ko na maging guro pagdating ng araw. Ikalawang panauhan. Ito naman ay tumutukoy sa taong kinakausap. Halimbawa ng panghalip. Ikaw, iyo, mo, inyo, kanya. Halimbawa, una, ikaw ba ang bago naming kaklase? Ikalawa, kunin mo ang aklat sa ibabaw ng mesa. Pangatlo, inyo nang kunin ang sariwang prutas na nasa basket. Para naman sa ikatlong panauhan, ito ay tumutukoy sa taong pinag-uusapan. Halimbawa ng panghalip. Sila, nila, kanila. Halimbawa, una, sila ay mga kapatid ko. Pangalawa, kanila pala ang magarang kotseng pula na iyon. Pangatlo, tinulungan nila ang matanda sa pagtawid ng kalye. Alamin naman natin ngayon ang mga kailanan sa panghalip na panao. Ang panghalip na panao ay may tatlong kailanan. Isahan. Ito ay tumutukoy sa iisang tao. Halimbawa ng panghalip na gagamitin, ako, akin, ko, ka, ikaw, iyo, mo, kanya, siya, at niya. Halimbawa, una, sa SM ko binili ang bago kong sapatos. Pangalawa, dalhin mo ang basket na paglalagyan ng mga sariwang gulay. Katlo, ako muna ang maghuhugas ng mga ginamit na pinggan sa bahay habang wala pa si ate. Dalawahan. Ito naman ay tumutukoy sa dalawang tao. Panghalip na maaari mong gamitin ay kata at kita. Halimbawa, una, kita nang gumawa ng proyekto sa Filipino. Pangalawa, kata nang umalis para di tayo mahuli sa klase. Ikatlong, maramihan. Ito ay tumutukoy naman sa isang tao o higit pa. Halimbawa, tayo, kami, amin, naming, atin, at natin. Halimbawa, una, kami ay magsisimba bukas ng umaga. Pangalawa, pakinggan muna natin ang kanyang panig. At ikatlo, sa atin muna makikituloy ang Tita Meli.
Tandaan, upang maiwasan ang paulit-ulit na paggamit sa ngalan ng tao, ang panghalip na panao ang gamitin mo bilang pamalit sa mga ito. Pansinin at muling pagmasdan ang talahanayan ng panauhan at kailanan sa panghalip panao. Kailanan ng panghalip na panao. Isahan. Unang panauhan. Ang gagamiting panghalip panao ay ako, ko, akin. Ikalawang panauhan. Ikaw, ka, mo, iyo. At ikatlong panauhan, siya, niya, kanya. Sa dalawahan naman, para sa unang panauhan, ang gagamitin nating panghalip ay kata at kita. Maramihan. Para sa unang panauhan, ang panghalip na panao ay tayo, kami, amin, atin, at natin. Para sa ikalawang panauhan, kayo, inyo, ninyo. At sa ikatlong panauhan, sila, nila, kanila. Mahusay! Ngayon, alam na ninyo ang paggamit ng panghalip panao. Patuloy pa nating hasain ang inyong mga kakayahan sa pamamagitan ng pagsagot ng mga susunod na gawain. Gawain 1, narito ang panuto. Gamitin ang wastong panghalip sa patlang. Isulat ang mga sagot sa sagutang papel. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo para masagot ang mga katanungan. Unang katanungan. Maliligo patlang sa Masuso Resort. Kasama ang sarili. Ano ang sagot? Tama! Kami. Maliligo kami sa Masuso Resort. Ikalawang katanungan. Sarili. Ay magluluto ng babaunin patlang. Maramihan kasama ang sarili na pagkain. Ano ang sagot? Mahusay. Ako at natin. O, basahin natin. Ako ay magluluto ng babaunin natin na pagkain. Ikatlo, magdadala patlang ng melon at mangga. Isahan. Ano ang sagot, mga bata? Tama. Ako. Basahin natin. Magdadala ako ng melon at mangga. Kaapat, patlang. Patlang ba ay sasama sa amin? Isahan. Ano ang inyong sagot? Magaling. Ikaw. Basahin natin. Ikaw ba ay sasama sa amin? Panghuling tanong, alam kong patlang ay malilibang sa ating picnic. Maramihan kasama ang sarili. Sagot? Magaling! Ang sagot ay tayo. Alam kong tayo ay malilibang sa ating picnic. Ayan, batid kong natapos na ninyo ang unang gawain. Sigurado akong mahusay ninyo itong nagawa.
dumako naman tayo para sa ikalawang gawain. Panuto, gamitin ang angkop na uri ng panghalip na panao para sa susunod na usapan. Piliin ang tamang sagot sa loob ng kahon sa ibaba. Narito ang mga panghalip panao na maaari mong gamitin. Siya, kami, amin, niya, inyo, sila, mo, at ako. Narito ang usapan. Ella. Tabla ang bagong sasakyan na nakaparada sa harap ng bahay ninyo? Ano ang sagot? Tama! Inyo. O, basahin natin. Sa inyo ba ang bagong sasakyan na nakaparada sa harap ng bahay ninyo? Jerome. Oo. Sapat lang iyon. Bagong bili ng kuya ko. Ano ang sagot? Magaling! Amin! Kumpletuhin natin ang usapan. Oo, sa amin iyon. Bagong bili ng kuya ko. Nash. Wow! Ang bait naman ng kuya Patlang. Ano ang sagot? Mahusay! Mo. Ang sagot ay mo. Basahin natin. Wow! Ang bait naman ng kuya mo. Jerome, ireregalo daw Patlang sa kaarawan ng tatay namin. Ano ang sagot, mga bata? Ang sagot ay niya. Ireregalo daw niya sa kaarawan ng tatay namin. Ella, sana paglaki ko, makabili rin Patlang ng kotse para sa magulang ko. Ano ang sagot, mga bata? Tama! Ang sagot ay ako. Sana, paglaki ko, makakabili rin ako ng kotse para sa magulang ko. Nash, ako rin gusto ko, kaya pagbutihin natin ang ating pag-aaral. Mahusay, mga bata, dahil nasagot ninyo ng tama ang ating mga gawain. Upang mas lalo pang malinang ang mga kasanayang inyong natutunan, ang ikatlong gawain ay inyong gagawin pagkatapos ng ating pagsasahimpapawid ng ating aralin sa radyo. Tandaan, upang maiwasan ang paulit-ulit na paggamit sa ngalan ng tao, ang panghalip na panao ang gamitin mo bilang pamalit sa mga ito. Pansinin nating muli at pagmasdan ang talahanayan ng panauhan at kailanan sa panghalip panao. Kailanan ng panghalip panao, isahan, sa unang panauhan, ang gagamiting panghalip ay ako, iko, akin. Para sa ikalawang panauhan, ikaw, ka, mo, iyo. At sa ikatlo, siya, niya, kanya. Dalawahan. Sa unang panauhan, ang maaari mong gamitin ay kata, kita. Sa maramihan, sa unang panauhan, tayo, kami, amin, atin, natin. At sa ikalawang panauhan, kayo, inyo, ninyo.
at ikatlong panauhan, sila, nila, kanila. Para sa karagdagang gawain, magbigay ng halimbawa ng panghalip na panao at gamitin sa makabuluhang pangungusap ang sumusunod. Mabilis na lumipas ang 25 minuto ng ating makabuluhang talakayan sa Filipino Grade 4. Abangan pa ninyo ang mga susunod na episodes ng ating mga aralin sa ating asignatura. Kung kayo pa ay may karagdagang katanungan tungkol sa ating aralin, maaari kayong magpadala ng mensahe sa aking messenger. Ang inyong mga tanong ay aming sasagutin sa abot ng aming makakaya. Patuloy pa rin kayong tumutok sa ating RTV Tarlac Channel 26, sumasahimpapawid sa DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Ito ang inyong teacher broadcaster para sa oras na ito, Teacher Abigail, na nagsasabing paraan ng edukasyon sa panahon ng pandemiko, gawing dekalidad at kaaya-aya ang pagkatuto. Paalam! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II.
Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Magandang buhay, mabuting tao, at sa inyo, mga giliw kong mag-aaral sa ikalimang baitang. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at Converge Cable Channel 100 at sabayang napapakinggan sa 828 DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at lubos na paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa Pagpapakatao 5, Teacher Jamie Darizan Ruiz, sumasahing papawid mula sa bayan ng Victoria, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa pampagkatuto sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapahayag ng katotohanan kahit masakit sa kalooban gaya ng pagkuha ng pag-aari ng iba. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto, listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makakatulong sa pagiging isang mabuting tao. Nais ko munang kayo ay batiin sapagkat kayo ay kinakikitaan na ng kahandaan para matuto. Bago tayo magsimula, ay nais kong ipaalam na ang ating aralin ngayon ay makakatulong sa inyo upang maipakita na ang katapatan ay tunay na mahalaga tungo sa maayos na pamumuhay. Mga anak, ako ay magpapakita sa inyo ng mga salitang may kaugnayan sa ating aralin ngayong araw. Buuin natin ang bawat isa upang matukoy natin ang mga ito. Para sa mga nanonood sa Facebook Live, maaari ninyong isulat ang inyong sagot sa comment sections. At kung kayo naman ay nanonood sa telebisyon o nakikinig sa radyo, kayo naman ay inaasahang sumagot sa inyong mga papel. Unang salita. T,
A, P, A, T, A, N, K, A. Ito ay salitang tumutukoy sa pagsasabi ng totoo. Subukan nyo ngang buuin ang salitang ito. Kung ang sagot nyo ay katapatan, mahusay. Ang katapatan ay isang mabuting kaugalian na patungkol sa pagsasabi ng katotohanan. Tumungo naman tayo sa ikalawang salita. S, A, N, A, N, K, A, L, A, mga pagkakapaling nagawa at hindi naaayon sa nararapat. Kayo ay magaling kung ang inyong sagot ay kasalanan. Sa ating ikatlong salita, W, A, T, I, L. Ito ay maaaring pananalig o paniniwala. Maaari nyo nang isulat ang inyong kasagutan. Kung ang inyong isinulat ay tiwala, kayo ay tama. Sa ating pang-apat na salita, T, A, W, A, P, A, D, ito ay paghingi ng paumanhin o dispensa sa nagawang pagkakamali. Ano ang inyong nabuong salita, mga anak? Tama ang inyong sagot kung ang inyong isinulat ay patawad. At para sa ating panghuling salita, T, O, K, A, T, O, N, A, H, A, N. Subukan nyo nga buuin ang mga titik. Kung ang inyong kasagutan ay katotohanan, mahusay. Ako ay lubos na nagagalak dahil alam kong nakuha ninyo ang 5 tamang sagot. Mga anak, marahil ay narinig nyo na ang kasabihang, ang pagsasabi ng tapat ay pagsasama ng maluwat. Ito ay sumasalamin sa maganda at maayos na samahan na nakabatay sa pakikitungo na walang bahid ng panloloko. Isinusulong nito ang konseptong kung ang lahat ay magiging matapat, magbubunga ito ng magaan at matagumpay na pagsasama. Ang katapatan o kalagayan ng pagiging matuwid at makatarungan ng isang tao ay nagdudulot ng kapayapaan at kapanatagan ng isipan. Sa kabilang banda, kung ikaw naman ay nagkamali, maaaring kubuhan ng bagay na hindi sa iyo, itama kaagad ang pagkakamali at sikaping hindi na uulitin pa ang ganitong gawain. Mga anak, ako ay may isang kwentong ibabahagi sa inyo na may kaugnayan sa ating aralin ngayong araw. Nais kong kayo ay lumugar kung saan kayo ay komportable at may maayos na kalagayan. Makinig kayong mabuti upang maintindihan ninyo ang mensahe na nais nitong ibahagi. Ito ay may pamagat na Huli si Leila na isinulat ni Ginang Jesly R. Bautista. Atin nang simulan. Dahang-dahang lumabas si Leila mula sa silid ng kanyang mga magulang. Maingat niyang ibinaba ang kanyang kamay habang may ibinubulsa. O Leila,
sabi ng kanyang ina. Nagulat ito nang biglang nagpagtawag sa kanya ng ina. Nakita siya nito, ngunit hindi naman sinita. Bakit po? Tanong ni Leila na medyo kinabahan. Magbihis ka na, hindi ba't piyesta ngayon dito sa ating bayan ng Victoria? Iniimbita tayo ng iyong tiyo Manuel sa Santa Lucia. Magkikita-kita kayo roon ng mga pinsan mo. Paliwanag ng ina. Paano kung mahalata ni nanay na kulang ng 100 ang pera niya? Baka mahalata niya iyon. Mapapagalitan pa ako sa ibang bahay. Kabado si Leila habang nagbibihis. Masaya ang pagdiriwang ng piyesta. May bandang musiko at parada na umiikot sa bayan ng Victoria. May mga bargain sa tabi ng daan na nagtitinda ng laruan, damit, sapatos, pagkain at marami pang iba. Ngunit hindi magawang magsaya ni Leila. Nakokonsensya siya sa kanyang ginawang pangungupit sa kalupi ng kanyang ina. Kaya naman, bumuo siya ng desisyon. Ipagtatapat niya ang totoo sa kanyang mga magulang pag-uwi sa bahay. Nay, Tay, may ipagtatapat po ako. Kumuha po ako ng 100 sa wallet ni nanay kaninang umaga. Pero nakokonsensya po ako. Heto po, ibabalik ko na ang aking kinuha. Sorry po. Nakayukong wika ni Leila. Anak, alam na namin ang iyong ginawa bago pa man tayo umalis ng bahay. Nagbilang ako ng pera at batid kong kulang ng 100 ang laman ng aking wallet. Alam kong ikaw ang kumuha dahil nakita kita sa tapat ng drawer namin ng tatay mo kung saan naroon ang pitaka ko. Wika ng ina. Pero hindi ka namin pinagalitan sapagkat nais naming hintayin kang magtapat ng iyong kasalanan. Hindi ka namin paparusahan ngayon dahil umamin ka sa iyong pagkakamali. Paliwanag ng ama. Opo, tinatanggap ko po ang aking pagkakamali. Hindi na po mauulit. Salamat sa pagpapatawad, Nay, Tay. Naluha si Leila at yumakap sa kanyang mga magulang. At dyan nagwawakas ang ating kwento. Nagustuhan niyo ba mga anak? Mabuti naman kung ganon. Ngayon ay tutungo naman tayo sa pagsagot ng mga katanungan tungkol sa ating binasang kwento. Unang katanungan. Ano ang pamagat ng ating kwento? Kung ang isinulat nyo ay huli si Leila, binabati ko kayo sapagkat kayo ay tama. Ano ang kasalanan ni Leila? Kung ang inyong kasagutan ay pagkuha ng pera sa wallet ng nanay nang hindi nagpapaalam, magaling! Para sa ating ikatlong katanungan, ano ang naging reaksyon ng mga magulang ni Leila sa kanyang ginawa? Tama ang inyong kasagutan kung ang inyong isinulat ay hindi siya pinagalitan dahil inamin niya ang kanyang nagawang kasalanan. Tumungo naman tayo sa pang-apat na katanungan. Ano ang mensahe ng kwento?
Kung ang inyong isinulat ay pagsasabi ng katotohanan, kahit mabigat at masakit sa kalooban, kayo ay tama. At sa ating panghuling bilang, ano ang kabutihang naidudulot ng pagsasabi ng tapat? Kayo ay tama, mga anak. Ang katapatan ay isang kaugalian na dapat taglayin upang tayo ay pagkatiwalaan ng ating kapwa. Ako ay nagagalak sapagkat alam kong kayo ay nakinig ng maayos sa aking binasang kwento. Mga anak, natitiyak kong tama ang lahat ng inyong kasagutan. Mahalagang tandaan na ang anumang gawain na ating isinasabuhay ay nagpapakita kung paano tayo namumuhay at paano natin pinoprotektahan ang ating mga sarili. Ang isang batang matapat ay nagkakaroon ng maraming kaibigan dahil magtitiwala sa kanya ang mga tao sa kanyang paligid. Anumang bagay na hindi mo pag-aari, ito ay huwag mong pag-iinteresan, sapagkat ito ay isang ugali na nagpapakita ng katapatan at kabutihan. Ngayon, mga bata, ako ay magpapakita sa inyo ng isang acrostic ng salitang pag-amin na isinulat ni Binibining Sarina S. Gasias upang lalo ninyong maunawaan ang kahalagahan ng pagiging matapat. Handa na ba kayong simulan? P. Pakinggan ang inyong konsyensya at likas na kabutihan. A. Aminin ang pagkakamali at huwag nang magkaila pa. G. Gagaan ang iyong pakiramdam at ikaw ay maliliwanagan. A. Asahang maituwid ng ang katapatan ang nagawang kasinungalingan. M. Magkakaroon ka ng pagkakataong magbago at gumawa ng tama. I. Imulat ang iyong mga mata at tignan ang katotohanan. N. Naway matuto sa pagkakamali at sarili ay mas mapaunlad mo pa. Natitiyak kong mas lalo nyo pang napalawak ang inyong isipan at nabuksan ang inyong mga puso kaugnay sa pag-amin ng mga kasalanan na ating nagagawa. Ngayon naman ay tumungo tayo sa ating pangwakas na gawain. Babasahin nating mabuti ang ating sagutan ang mga pahayag. Nasasaad dito na isulat ang check sapat lang kung tama ang pinapahayag ng pangungusap at X naman kung mali. Uulitin ko, isulat ang check kung tama at X naman kung mali. Handa na ba kayong makapagsimula? Unang bilang. Isinauli ni Ronnie ang pitaka na kanyang napulot sa tapat ng kanyang silid-aralan. Ano ang inyong kasagutan? Kung check ang inyong sagot, kayo ay mahusay. Anumang bagay na hindi natin pag-aari, dapat nating ibalik sa may-ari. Tumungo naman tayo sa pangalawang pangungusap. Itinatago ko ang sobrang sukli sa tindahan. Check ba o X? Magaling! Ito ay X.
sapagkat mali ang hindi pagsasauli ng sobrang sukli kung tayo man ay bumibili. Para sa ating ikatlong pangungusap, pinapahalagahan ko at isinasabuhay ang mga kabutihang natututunan ko sa paaralan tulad ng pagiging matapat sa lahat ng oras. Kung ang sagot nyo ay check, magaling! Tumungo naman tayo sa pang-apat na pahayag. Hindi ko sinasauli ang mga bagay na aking hinihiram. Dapat ito ay X mga anak. Dapat ugaliin nating isauli ng maayos ang mga bagay na ating hinihiram upang hindi masira ang tiwala ng ibang tao sa atin. Sa panglimang pangungusap naman, itinatago ko ang mga gamit ng aking mga kapatid kung ito ay aking ninanais. Ang nararapat na sagot dito ay X. Dapat pahalagahan natin ang mga kagamitan ng ating mga kapatid upang hindi magkaroon ng pag-aaway sa loob ng ating tahanan. Sa pang-anim na bilang, hindi marapat na angkinin ang mga bagay na napulot kahit walang nakakakita. Ano ang inyong kasagutan dito? Kung ang sagot nyo ay check, kayo ay tama. Ako ay nagagalak dahil aktibo pa din kayong nakikinig sa ating aralin. Tumungo na tayo sa pang-pitong bilang. Humihingi ako ng pahintulot sa may-ari kapag nais kong gamitin ang bagay na hindi sa akin. Ano sa inyong palagay ang tamang kasagutan sa bilang na ito? Tama kayo kung check ang inyong sagot. Sa pangwalong pahayag, dinadala ko sa Lost and Found section ang mga bagay na napupulot. Maaari nyo bang sabihin ang sagot? Tama ang inyong kasagutan. Check ang sagot sa bilang 8, sapagkat ang lugar na ito ang siyang tutulong upang mahanap ang tunay na nagmamay-ari ng mga bagay na napupulot natin. Tumungo naman tayo sa pang-9 na bilang. Tama lamang na angkinin ang papuri sa paaralan na dapat ay nakalaan sa iba. Kung X ang inyong nilagay, kayo ay tama mga anak. At sa ating panghuling bilang, 10, inaamin ko ang mga kasalanan na aking nagagawa, lalo na ang pagkuha ng mga bagay na hindi sa akin. Kung ang inyong sagot ay check, kayo ay magaling. Alam natin mga anak na mahalagang magpakita ng katapatan sa ating kapwa sa lahat ng oras at pagkakataon. Naniniwala ako na nakuha ninyong lahat ang 10 tamang sagot. Nakatitiyak ako na lubos ninyong naunawaan ang bawat sitwasyon at kung bakit mahalaga na sa ating murang edad ay natututo na tayong isabuhay ang mga kabutihang na idudulot na pagiging matapat sa lahat ng oras. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat nakikita kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating mga pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong mga learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na ang kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Para sa pagwawasto ng inyong mga sagot,
Maaari kayong magpatulong sa mga nakakatandang kasama ninyo sa inyong mga bahay. Sana ay lubos ninyong naunawaan ang ating aralin sa pagpapahayag ng katotohanan tungkol sa pagkuha ng pag-aari ng iba. Marapat na tayo ay matutong umamin sa mga pagkakamaling nagawa kahit na mabigat ito sa ating kalooban. Laging tandaan na walang pinipiling edad ang paggawa ng mabuti, lalo na ang pagpapakita ng katapatan at pagsasabi ng katotohanan. Nararapat lamang na isaisip ang karunungan, isapuso ang kabutihan, at isabuhay ang mabuting asal. Isang aralin na naman ang ating natapos sa araw na ito. Naway naging masaya kayo sa inyong pakikinig. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natututunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Ugaliing manood sa RTV Tarlac, Channel 26 at makinig sa inyong talapihitan sa 828 to 8 a.m. DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Muli, ako ang inyong guro sa Edukasyon sa Pagpapakatao 5, Teacher Jamie Darizan Ruiz, sumasahing papawid dito sa bayan ng Victoria, lalawigan ng Tarlac, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing, we are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud, I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children,
especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Good day, learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Broadcasting live here at Pura Tarlac. This is Natalie Don B. Kasupanan, your teacher broadcaster for Science Grade 5. How are you today, kids? I am glad to know that you are doing great and that you are excited to learn new things despite the effects of the pandemic in our learning setup. I would like to invite you to join me in a scientific experience at home. Today, we are about to explore our second to the last lesson in first quarter in Science Grade 5. Are you ready to join me for today's lesson? Come on! I want you to prepare your modules in Science 5. Also, kindly prepare your pen and notebook so that you may take down notes as we go along with our lesson. Do you have it now? Make sure that you are in a comfortable place, far from noise, so that you can hear me clearly while listening to this broadcast. Today, we are going to talk about the two remaining techniques in waste management, which are repair and recover. After this learning episode, you are expected to differentiate between the meaning of repair and recover in waste management and identify the recover and repair materials. But before that, let us try to recall the concepts that you have learned last time, such as the 3 R's techniques. You have learned that practicing waste management at home while you are young is the best course of action to keep the environment clean. You can do this through the 5 R's method. The first 3 R's were tackled last time. Do you still remember those methods or techniques of waste management? Cool! Let us see. Now, grade 5 pupils, try to identify the waste management method or technique being described
by typing your answers in the comment section. Just type the letter of the correct answer. I repeat, try to identify the waste management method or technique being described by typing your answers in the comment section. Just type the letter of the correct answer. Let us have the first one. It is a method or technique which means to minimize waste, or it means lessening the amount of waste in the environment to avoid unnecessary use of resources such as energy and water. Again, it is a method or technique which means to minimize waste, or it means lessening the amount of waste in the environment to avoid unnecessary use of resources such as energy and water. Is it A, reduce, B, reuse, or C, recycle? Let's check your answers. What do you think is the letter of the correct answer? The correct answer is letter A. Awesome! We can reduce the usage of materials when we avoid using disposable or single-use products. Also, we can reduce the usage of materials when, as much as possible, we cook food that is just enough for everyone's consumption. Let us have the next one. It means to create or produce new material or object that have already been used or that have already served its purpose. I repeat, it means to create or produce new material or object that have already been used or that have already served its purpose. A, reduce, B, reuse, or C, recycle. What's your answer, kids? Yes, letter C. Cool. We can recycle materials such as when we make lanterns or parol and home decor out of empty plastic bottles, cups, and containers. We also practice recycling when we make bags and baskets out of colored magazines, catalogs, and newspapers. Let us have the last one. It means to use the product or material again in its original form with the same purpose, or it may serve a different function instead of throwing it away. I repeat, it means to use the product or material again in its original form with the same purpose, or it may serve a different function instead of throwing it away. Is it A, reduce, B, reuse, or C, recycle? The answer is letter B. Brilliant! We practice the reuse of materials by bringing our own eco bag when we go to the market or shop at a grocery store. Also, we can practice the reuse of old toys when we give or donate such toys to our younger siblings or to other children. Now, scientific kids, you have mastered the 3 R's such as reduce, reuse, and recycle. Let us now learn about the other 2 R's, which are repair and recover. But before that, let us have another short activity. Do you know the game 4 Picks 1 Word? Come on, let's play it. Let us have the first set. Some letters were provided so that you can guess the word in a shorter time. Can you guess the word? The 4 pictures are refrigerator, washing machine, coffee maker, and gas range. The word starts with letter A and ends with letter E. What is it?
Correct! The word is appliance. Let me give you a trivia. An appliance is a device or machine in your home that you use to do a job such as cleaning or cooking. Let us now have the second set. The four pictures are table, chair, bedroom set, and makeup cabinet. The word starts with letter F. What is the word, kids? Great! The word is furniture. A furniture is an object that is usually kept in a house or building to make it suitable or comfortable for living or for working in. It includes objects such as tables, chairs, beds, desks, dressers, and cupboards. Let us now have the last set. The pictures are chair with a damaged leg, ruined sofa cover, defective washing machine cover, and cracked cabinet door. The word starts with letter B and ends with letter N. Can you guess the word? Yes, the word is broken. Good job, kids! Now, let us examine the last set of pictures. We can see that the materials are broken. How about you? Do you have broken materials at home? Do you instantly discard the broken materials and replace them with new? What will you do instead of buying new materials to replace broken things at home? Correct! Instead of buying new materials to replace broken objects at home, we think of how the items can be repaired to make them useful again. To repair means to fix slightly broken things to make them useful again. Repairable materials include furniture, appliances, and clothes. Instead of discarding broken or busted materials, they can be checked if they are still repairable. If they are, then they should be repaired instead of buying new materials to replace them. Torn clothes can be sewn. If your shirts and jeans have holes in them, you can sew patches on them. This will cover the holes and serve as a design on your clothing. Also, broken chairs can be repaired or converted to a table stand. Okay, kids. Now, I have a question for you. What do you do when you accidentally break your favorite toy or huggable teddy bear? Do you immediately throw them away? Yes, that's right. We should not throw away broken things that are still repairable. In order to effectively manage and minimize waste, do not immediately throw your defective products at home. As much as possible, find ways to fix them. Fixing defective products enables you to reuse them, thus saving you from buying new ones and reducing waste. Because kids, when we throw a material, we just remove it from our house, but it does not really disappear. It can change shape or form, but is still present somewhere else. The more waste materials that we discard, the more trash pile up in landfills. The waste that we generate per day is more than what landfills can accommodate. This is why some waste are left uncollected in different places. Uncollected waste causes water and air pollution, and any form of pollution is harmful to all living things. Therefore, the main reason why we should practice the 5 R's to manage waste is to minimize environmental problems. But kids,
What if some of our broken things are no longer repairable? How are we going to dispose these materials? With that, let us learn another technique in waste management. Recover. Recover means taking energy or materials from waste that cannot be used anymore. All forms of matter have energy. There are various ways of recovering energy from a certain material. So how can energy be recovered from waste? Plastics to oil technology is one way of generating energy from plastic wastes. This method involves heating plastic wastes in the presence of water and processing them to produce crude oil. Then, the oil can be used as a source of energy later on. Recovering waste is not limited to recovering energy. It also involves segregation of materials in a recovery facility. Collected garbage does not go straight to dump sites. Most of the time, the wastes are segregated in a materials recovery facility or MRF. In an MRF, collected garbage is segregated in order to recover recyclables and biodegradable materials that can be used as compost ingredients. Through MRFs, the amount of waste to be disposed of in landfills is reduced. Alright kids, now that you have an idea of the other two techniques in waste management, which are repair and recover, it's now time to check if you can still remember their respective meaning. I will flash the description and meaning, and all you need to do is to write on a piece of paper or type in the comment section whether the technique being described is repair or recover. Are you ready, scientific kids? Great! First description. It means taking energy or materials from waste that cannot be used anymore. Is it repair or recover? Just write or type your answers in the comment section. I repeat, it means taking energy or materials from wastes that cannot be used anymore. Let's check your answer. The correct answer is recover. Good job, kids! There are various ways of recovering energy from a certain material, such as plastics to oil technology and segregation of materials in a recovery facility. How about this one? It means to fix slightly broken things to make them useful again. And the answer is repair. Excellent! Instead of discarding broken or busted materials, they can be checked if they are still repairable. If they are, then they should be repaired instead of buying new materials to replace them. You are now ready for another activity. Identify the appropriate waste management technique for a given material or materials. Write repair or recover in the right column. Or you can type your answers in the comment section. I repeat, identify the appropriate waste management technique for a given material or materials. Write repair or recover in the right column. Or you can type your answers in the comments section. The materials are in the left column, while the waste management technique to be used will be in the right column. Are you ready, kids? Okay, let's start.
Number 1. Leaky faucet. Is it for repair or recover? Number 2. Waste oils that cannot be refined for reuse. Number 3. Obsolete computer. Obsolete means no longer in use or no longer useful. Number 4. Broken chair. Is it for repair or recover? And number 5. Torn jeans. I repeat. Number 1. Leaky faucet. Number 2. Waste oils that cannot be refined for reuse. Number 3. Obsolete computer. Obsolete means no longer in use or no longer useful. Number 4. Broken chair. Number 5. Torn jeans. Let us now check your answers. Number 1. Leaky faucet. The correct answer is repair. Replacing new faucets costs more than repairing it by applying a water sealant. Number 2. Waste oils that cannot be refined for reuse. And the correct answer is recover. Waste oils that cannot be refined for reuse in vehicles can be burnt for energy recovery. Recovering the energy from waste oil reduces our dependence on coal and imported oil. Number 3. Obsolete computer. Obsolete means no longer in use or no longer useful. And the correct answer is recover. Since we could no longer use an obsolete computer, we could recover some of its usable parts, such as power supply cable and connectors. Number 4. Broken chair. The correct answer is repair. It's cheaper to repair the damages than buying new. Also, broken chairs can be repaired or converted to a table stand. Number 5. Torn jeans. The correct answer is repair. You can sew patches on your jeans. This will cover the holes and serve as a design on them. Did you get everything right? Great! Okay, count the number of the correct items. For those who got 5, excellent! For those who got 3 to 4, very good! For those who got 2 and below, good job for trying! Do not lose hope and keep on studying the lessons for you to get a high score. Now kids, to wrap everything up that we have talked about in this lesson, let us take note of the 5 R's in waste management. Reducing is a method or technique which means to minimize waste, or it means lessening the amount of waste in the environment to avoid unnecessary use of resources such as energy and water. Reusing means to use the product or material again in its original form with the same purpose, or it may serve a different function instead of throwing it away. While recycling means to create or produce new material or object that have already been used or that have already served its purpose. While repairing means to fix slightly broken things to make them useful again. And recovering means taking energy or materials from waste that cannot be used anymore. I repeat, the 5 R's in waste management are reducing, reusing, recycling, repairing, and recovering. Now, scientific kids, I hope you learned a lot today.
If you have queries about our lesson for today, just text me at my number 0966 7955 484. Again, 0966 7955 484. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DZTC 828 AM station and RTV Tarlac Channel 26. This is your science anchor teacher, Ma'am Natalie Don, wishing you a scientific day. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Multiply 1,089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! I'm back! This is Sorzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Morning everyone! Hello grade 5 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. You can also watch us on Converge Cable TV subscribers on Channel 100. And of course, don't forget the official Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. I am Michael V. HENYO, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5, broadcasting live from San Jose Tarlac via Google Meet. And I will be with you as we make the most out of our discussion today. Good day, Grade 5 learners! Welcome to another day of adventure filled with surprises as we explore the wonderful world of mathematics. Yes, you heard it right. Get ready for the fun and exciting learning for today. To keep you going, make sure that you are in a comfortable place so that you can listen properly and attentively. Please prepare your pencil or ballpen, paper notebook, your learner's material and learning activity sheet, and of course, don't forget a bottle of water beside you to keep you hydrated. Are you all set? Let's begin. For today's lesson, you will learn and I will show you that multiplying a fraction by its reciprocal. At the end of the lesson, you are able to find the reciprocal of a number and determine the product of a fraction and its reciprocal. But wait, let us revisit the skills you acquired in the previous lesson about multiplying a fraction and a whole number and another fraction, and multiplying mentally proper fractions with the denominators up to 10. To test your understanding, let's try the following activity. And for those who are watching via Facebook Live, you may type in your answers in the comments section of our Facebook Live streaming. And if you are listening to our radio station, you may write your answer in your notebook. Are you ready? Let's begin.
find the product, choose the letter of the correct answer. Number 1. What is the product of 2/3 and 4/5? A. 3 over 8. B. 8 over 15. You have 5 seconds to answer. Time is up. The answer is, that is correct. Letter B, 8 over 15. Number 2. The product of 1/3 and 2 is A. 1/6, B. 2 over 3. You have 5 seconds to answer. The answer is, that is right. Letter B, 2/3. And number 3, if you multiply 4 over 5 and 5 over 12, the answer is A. 1/3, B. 2/3. You have 5 seconds to answer. The answer is, that is great. The answer is letter A, 1/3. If you get 3 out of 3, wow, impressive Math 5 learners. For those who did not get the perfect score, don't worry, you still have a lot of time to catch up. Just keep on learning. Now, let's begin with our new lesson. Today, we will learn about multiplying a fraction by its reciprocal. But before we go further, let us first define what a reciprocal is. Do you know what is a reciprocal? Reciprocal is a pair of numbers that when multiplied together is equal to 1. It is also called multiplicative inverse since the word inverse is something opposite in effect like a reciprocal. Now that you have learned the meaning of reciprocal, let us begin with our lesson. Celine bought 3 boxes of cupcakes. She gave 1/3 of this to her neighbor. How many boxes of cupcakes did she give to the neighbor? To visualize this, 3 boxes of cupcakes, she gave 1/3 boxes of cupcakes. Then, she gave 1/3 of this to her neighbor. Based on this, where is the 1/3 or part of boxes that Celine gave to her neighbor? That's right. 1 box of cupcakes was given to her neighbor. Now, if you are Celine, will you do the same? That's nice. Sharing is important, especially today that we are experiencing pandemic. Going back to the word problem or the mathematical solution that simply asks, what is 1/3 of 3? Remember, the word of means you are going to multiply the fraction. Again, 1/3 times 3 or 1/3 times what is the whole number 3 in fraction? Great! 3 over 1. To change whole number in fraction form, the whole number is the numerator and 1 is always the denominator. Okay, let us now solve. 1/3 times 3 over 1, applying the cross multiplication and law of cancellation. Multiply both numerators. 1 times 1 is equal to 1. Multiply both the denominators. 1 times 1 is equal to 1. That gives us the product of 1. In this example,
fraction 1/3 times 3 over 1, 3 over 1 is the reciprocal of 1/3. How if I directly multiply the fraction to the numerator by the numerator and denominator by the denominator? Do I still get the same answer? Let us see. Multiply the numerators. 1 times 3 is equal to 3. The denominators 3 times 1 is equal to 3. Now, we have 3 over 3. Simplifying 3 over 3 or reducing to lowest term, we get 1. That's great. We get the same answer. They are both equal to 1. Therefore, the reciprocal of 1/3 is 3 over 1. Remember, if a fraction whose numerator and denominator is the same, the answer is always 1. To get the reciprocal of a fraction, just flip it upside down or get the inverse of the fraction. In other words, the denominator of the original fraction becomes numerator, and the numerator of the original fraction will become the denominator. Great job, Math 5 learners! How are you getting along? That's good to hear. Let's proceed to example number 2. In a math contest, the contestants were given 3 seconds to give the value of n in the number sentence 3 over 8 times n is equal to 1. After 3 seconds, all the contestants were able to get the correct answer. Do you wonder how the contestants found the answer so fast? Let us take a look at this. How will it be easier to get the reciprocal of a given fraction? What if we are going to find the other factor that will give us a product of 1? Can you do it? I'm sure you can. 3/8 is the fraction, where 3 is the numerator and 8 is the denominator. Remember, to get the reciprocal, simply flipping the numerator and denominator. The multiplicative inverse of 3 over 8 is 8 over 3. Therefore, 8 over 3 is the reciprocal of 3 over 8. To check if they are equal to 1, we have steps to follow. Step 1, multiply both the numerators. 3 times 8 equals 24. The numerator is 24. Step 2, multiply the denominators. 8 times 3 is equal to 24. The denominator is 24. So, the product of the fractions is 24 over 24. Simplifying it, we get 1. Therefore, the reciprocal of 3 over 8 is 8 over 3. Good job, kids! I hope you are enjoying the lesson, right? Let's dig deeper as I present to you our example number 3. Find the reciprocal of 3 and 1/5. Do you have an idea how to get the reciprocal of the mixed fraction? Don't worry, I will guide you through. Let's find out the steps to get the reciprocal of a mixed fraction. Step 1. Convert the given mixed fraction into an improper fraction. For step 2, flip the numerator and denominator. Let's solve the given data. For step 1, change 3 and 1/5 to an improper fraction by multiplying the denominator 5 and the whole number 3.
That gives us 15. Add the numerator 1 to the 5 and 3, which is 15, and we get 16. That gives us the new numerator, which is 16. And copy the denominator 5. That gives us with 16 over 5. The improper fraction of 3 and 1/5 is 16 over 5. For step 2, flip the numerator and denominator. 16 over 5, making it to 5 over 16. The denominator 5 becomes numerator, and the numerator 16 becomes denominator. Therefore, the reciprocal of 3 and 1/5 is 5 over 6. Well done, grade 5 learners! Let's have another example. What will happen if we multiply a fraction or a number by its reciprocal? Can you tell? That is great. Let's take a look at this. Number 1. 2 over 6 times 6 over 2. You have 10 seconds to answer. Time's up. The answer is yes. 2 over 6 times 6 over 2 is equal to 12 over 12 or 1. Number 2. 4 times 1/4. 10 seconds to answer. Time's up. 4 times 1/4 is equal to 4 over 4 or 1. And number 3, 2 and 1/2 times 2 over 5. 10 seconds to answer. Alright, for this number 3, we have mixed fraction. Change mixed fraction to improper fraction by multiplying the denominator 2 and whole number 2. And add 1 to the product of 2 and 2. That gives us 5. Then, copy the denominator. That becomes 5 over 2. 5 over 2 times 2 over 5. The correct answer is great, 10 over 10 or 1. Simplifying of 10 over 10 gives us the product of 1. Upon answering all these examples, do you see any pattern? What is the product when a fraction or a number is multiplied by its reciprocal? Yes, the product of the fraction or a number multiplied by its reciprocal is always 1. That is why the reciprocal of a number is also called its multiplicative inverse. Congratulations, grade 5 learners! Let's check if you are listening well. Get your ballpen and paper for our activity. For those who are listening to DZTZ 828 Radio Filipino Tarlac, you may write your answer in your notebook. And for those who are watching via Facebook Live, you may type in your answers in the comments section of our Facebook live streaming. Are you ready? Let us continue the activity, and we call it Tell Me Who I Am. For number 1,
I am 3/4. What is my reciprocal? You have 10 seconds to answer. Time is up. The answer is, that's right, 4/3. Number 2. If I am 25, what factor is multiplied to me which give me the product of 1? You have 10 seconds to answer. The answer is, you are correct. 1/25. Number 3. I am a reciprocal of 1/2. Who I am? You have 10 seconds to answer. That's nice. The answer is 2. We just have to flip the numerator and the denominator. For number 4, you are 5/6. Who am I to give us the product of 1? 10 seconds to answer. Very good. The correct answer is 6/5. And lastly, number 5. Find my product if I am 45, 4/5, and my best friend is 5/4. You have 10 seconds to answer. Great! It is 20/20 or 1. Congratulations, grade 5 learners! If you get 5 out of 5, you are amazing! To our grade 5 pupils, I admire you for being good listeners. At this point, we will be having a short recap of the lesson. What is a reciprocal? A reciprocal is a pair of numbers that when multiplied together is equal to 1. It is also called multiplicative inverse. To get the reciprocal of a fraction, just flip it upside down or get the inverse of the fraction. This means the denominator of the original fraction is placed as numerator and the numerator of the original fraction is placed as denominator. There you have it, grade 5 learners. Congratulations! So, we were able to apply our understanding on multiplying a fraction by its reciprocal is equal to 1. Let us put that understanding to the test by answering the next activity, and that will be your assigned task to do. I guess you are now ready to answer your activities. Dear parents and guardians, kindly assist and guide our learners in doing their task. Your guidance makes a big difference. Thank you so much. And that's it for now, class. You will have more exciting and enjoyable math lessons next meeting. I hope you learn a lot today. Once again,
I am Michael V. HENYO, your Mathematics 5 anchor teacher. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan. Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story.
Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. God, patuloy po Panginoon, lumalapit po kami sa iyong banal na harapan at muli kami po ay nagpapasalamat sa ganitong pagkakataon upang sa gayon ikaw ay aming mapuri sa pamagitan po ng aming mga panalangin. Panginoon, ikaw ang Diyos na patuloy namin pinagkakatiwalaan. Ikaw ang Diyos na dakila, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Amin pong idinudulog, Panginoon, ang aming sa iyong banal na harapan, ang mga sumusunod po. Unang-una ay aming pong hinihiling ang patuloy na proteksyon sa bawat tahanan, sa bawat individual po na tulungan po kami na mapagtagumpayan po namin ang dala po ng pandemya, dala ng COVID virus nito, Diyos. Protect us, O Lord, from this virus. Huwag mo pong hayaan na ang virus na ito ang isang sumira sa mga bagay na aming kailangan, Panginoon, lalo na sa aming pisikal na katawan. Panginoon, namin pong inihiling, kayo rin po ang isang patuloy na magkaloob ng kagalingan sa bawat isa, kagalingang pisikal, lalo na po sa dulot ng pandemya ito. Kaya din po, Panginoon, tulungan po kami na makayanan po namin ang papagtagumpayan at tulungan po ang aming pong pamahalaan na mapigilan ang patuloy na pagkalat ng virus na ito, Diyos. Sapagkat alam po namin ikaw lamang, O Diyos, ang makapangyayari ng mga bagay nito, sapagkat ikaw ang may kontrol ng lahat ng bagay. Amin pong hinihiling, Panginoon, ang kagalingan, kalakasan sa mga bawat Pilipino, bawat individual na dumaan, nakaranas ng virus na ito, na sa patuloy na nagiging pahirap sa mga katawan po namin, lalo na po, Panginoon, hindi lamang po sa mga pisikal, maging sa mga pangangailangan po namin mga pinansal, maging sa spiritual na minsan ay nagiging mahina kami dahilan sa COVID-19 ito. Panginoon, strengthen us, O God, protect us, heal us, O God, lalo na po ang mga apektuhan, ang mga nakaranas ng sakit na ito, Panginoon. Kayo po ang isang patuloy na mag-provide ng wisdom, ng knowledge na kailangan po ng bawat isa upang sa gayon ay makita po namin kung anong dapat namin gawin upang patuloy na maiwasan po namin ang sakit na ito. Palakasin po kami, Panginoon, ano man po ang mga ginagawa po namin, your protection always be with us, O God. At din po, kayo po ang isang patuloy na mag-ingat lalong-lalo na po sa pamilya po ng DEPED, sa bawat nasa higher rank, maging sa mga kasama po namin sa mga paaralan, kasama po namin mga principal, mga head teacher, mga teachers, O Lord, na patuloy na gumagawa ng kanilang trabaho upang patuloy na maabot ang mga kabataan, ng mga estudyante po namin upang hindi mapigil ang kanilang pagkuha o ang kanilang pagtanggap ng karunungan na nagmumula sa bawat isa sa amin. Kaya din po ang aming pamahalaan, kayo po ang isang patuloy na kumilos, manguna sa kanila
upang gawin ang mga paraan na dapat gawin upang tuluyan na pong mawakasan ang pagkalat ng pandemya nito, Panginoon. Kalakasan, kagalingan sa bawat isa, lalo na po, Panginoon, ang aming tinuturing na Ama sa Tarlac Province, O Lord, ang aming SDS, tuloy kayo pong kumilos, manguna sa Kanya, pagkalooban ng karunungan na sangkailangan po niya upang sa bawat pagdesisyon niya, O Diyos, ikaw ay mapurihan, ikaw ay maika sa kanyang buhay. Kasama ang lahat po ng mga assistant, mga ASDS po namin, mga supervisor, kayo rin po ang kumilos sa kanila, Panginoon, pagkalooban ng sapat na karunungan upang magawa ang kanilang trabaho, O Diyos. Maging kami po, Panginoon, na patuloy na gumagawa ng paraan upang lahat po ng mga nais na ipagawa ng Department of Education ay amin pong magawa, O Diyos. Patuloy, Panginoon, ikaw lamang ang aming pinagkakatiwalaan, ikaw lamang ang Diyos na aming pupurihin, sapagkat ikaw ang Diyos na hindi nagbago, hindi nagbabago mula noon hanggang ngayon at sa hinaharap pa. Muli po, Panginoon, dinudulog po namin ang lahat po ng aming mga papuri, panalangin sa iyong banal na pangalan, sa dakilang pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. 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 This is Sorzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. Napapanood din po tayo sa Facebook Live at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Nagagalak kaming makasama kayong muli sa isa na namang makabuluhang talakayan na tiyak na maghahatid sa inyo ng saya at kaalaman. Ako si Binibining Mercy Windonia Albanez, ang inyong teacher broadcaster, sumasahim papawid mula sa Victoria, Tarlac para sa asignaturang Filipino ng ikalimang baitang. Handa na ba kayo? Mabuti kung ganoon. Bago tayo magsimula sa ating mga gawain, mangyari lang na ihanda ang inyong learner's module, activity sheet, papel o kwaderno at panulat. Handa na ba ang mga ito? Mabuti at handa na. Siguraduhin nasa komportableng lugar at maayos na naririnig ang ating broadcast. Kumusta na kayo? Natatandaan pa ba ninyo ang pinag-aralan natin sa nakalipas na araw? Mahusay mga bata, upang matiyak na kayo ay may natutunan sa ating naging talakayan, balikan natin ang ilan sa mga mahahalagang detalye na ating napag-usapan. Bago tayo dumako sa ating panibagong aralin, ay magkakaroon muna kayo ng maikling gawain. Panuto. Ayusin ang mga ginulong letra upang makabuo ng salita. Basahin at unawain ang mga deskripsyon upang matulungan kang mabuo ang tamang sagot. Para sa unang bilang, isang uri ng sining at panitikan na kilala sa malayang paggamit ng wika sa iba't ibang anyo at estilo.
Isang uri ng sining at panitikan na kilala sa malayang paggamit ng wika sa iba't ibang anyo at estilo. Ano ang inyong sagot, mga bata? Tama! Ang sagot ay tula. Ikalawang bilang. Anyo ng tula na nagtataglay ng magkakatugmang salita sa hulihan o dulo ng bawat taludtod o linya sa bawat saknong. Anyo ng tula na nagtataglay ng magkakatugmang salita sa hulihan o dulo ng bawat taludtod o linya sa bawat saknong. Mahusay. Ito ay tradisyonal. Ikatlong bilang. Isang elemento ng tula na may pagkakapareho ng tunog sa huling bahagi ng isang taludtod. Isang elemento ng tula na may pagkakapareho ng tunog sa huling bahagi ng isang taludtod. Ano ang inyong sagot? Magaling! Ito ay tugma. Nasagot ba ninyo ng tama ang panimulang gawain? Magaling kung ganoon. Ako ay natutuwa at natatandaan niyo pa ang inyong nakaraang aralin. Mukhang handa na kayo sa araw na ito. Ngayong araw, ang ating pag-aaralan ay tungkol sa Most Essential Learning Competency na pagpapahayag ng sariling opinyon o reaksyon sa isang napakinggang balita, issue o usapan. Halina't simulan na natin. Mayroon akong larawan na ipapakita sa inyo. Gamit ang mga pananda, kumpletuhin ang sumusunod na pahayag at isulat ang inyong sagot sa inyong sagutang papel. Ang mga pananda ay, sa aking palagay, para po sa akin. Ano sa palagay ninyo ang nasa larawan? Bakit kaya nakasuot ng face mask ang nasa larawan? Mahusay, mga bata! Sa aking palagay, sila ay nakasuot ng face mask upang makaiwas sa COVID-19. Para po sa akin, sila ay sumusunod sa health protocols. Mahusay! Binabati ko kayo. Nagawa niyong magbigay ng opinyon o reaksyon sa larawan. Mga bata, naniniwala ba kayo sa pamahiin o kasabihan? Ngayong araw ay may babasahin tayong mga pamahiin. Basahin natin ang mga sumusunod na pamahiin at ibigay ang inyong opinyon o reaksyon tungkol dito. Isulat ang letra ng inyong sagot sa inyong sagutang papel. Maaari nyo ring i-comment sa FB Live ang inyong mga kasagutan. Para sa unang bilang, para maging matalino ang isang tao, kailangang may aklat na ginagawang unan. Para maging matalino ang isang tao, kailangang may aklat na ginagawang unan. Sa letrang A, sumasang-ayon ako. B, hindi ako sumasang-ayon. Tandaan, mga bata, iba-iba ang ating opinyon o reaksyon tungkol dito. Maaaring kayo ay sumasang-ayon o di sumasang-ayon. Kung ako ang inyong tatanungin, naniniwala akong magbasa ng mga aklat upang kaalaman ay lumawak. Tiyak na katalinuhay ating makakamtan. Ikalawang pamahiin. Basahin natin ng sabay-sabay. Kapag may nakasalubong na pusang itim sa daan, huwag nang magbalak pang tumuloy sa patutunguhan upang hindi mapahamak. Kapag may nakasalubong na pusang itim sa daan, huwag nang magbalak pang tumuloy sa patutunguhan upang hindi mapahamak. A, naniniwala ako. B, hindi ako naniniwala. Ano ang inyong opinyon o reaksyon tungkol sa pamahiing ito? Sino sa inyo ang naniniwala? Sino naman ang hindi naniniwala? Basahin natin ang inyong kasagutan. Ayon kay Princess, kung ako ang tatanungin, hindi po ako naniniwala. Mahusay, Ate Princess, salamat sa iyong reaksyon. Kung ako naman ang inyong tatanungin, pag-iingat ay laging gawin upang kaligtasay matiyak natin.
Magaling mga bata! Nagawa niyong ibigay ang inyong opinyon o reaksyon sa mga pamahiing ipinakita. Tandaan mga bata, iba-iba ang ating opinyon o reaksyon. Ngayong araw ay may babasahin tayong teksto. Makinig ng maigi at unawain ito. Labanan ang polusyon. Malaking isyu ngayon ang pagkasira ng kapaligiran dahil sa lumulubhang polusyon sa lupa, tubig at hangin. Malulutas ang suliraning ito kung makikipagtulungan ang bawat tao. May mga batas na dapat sundin at may mga kautosang ipinatutupad ang ating pamahalaan. Magiging malinis ang paligid kung gagawin ng bawat isa ang kanilang tungkulin. Tayo ang dapat mangalaga sa likas na kayamanan. Ang pag-unlad ng bayan ay sa atin nakasalalay. Panuto. Bigyan pansin ang pahayag sa unang kolum na kinuha sa teksto. Basahin at suriin ito ng mabuti sa ikalawang kolum naman, piliin ang iyong naging opinyon o reaksyon. Thumbs up o thumbs down. Pahayag mula sa teksto. Pagkasira ng kapaligiran dahil sa lumulubhang polusyon sa lupa, tubig at hangin. Pagkasira ng kapaligiran dahil sa lumulubhang polusyon sa lupa, tubig at hangin. Thumbs up, sumasang-ayon ako na ang pagkasira ng kapaligiran ay dahil sa lumulubhang polusyon. Thumbs down, di ako sumasang-ayon na ang pagkasira ng kapaligiran ay dahil sa lumulubhang polusyon. Ano ang iyong reaksyon? Thumbs up o thumbs down? Mga batas at kautusan na ipinatutupad ng pamahalaan na dapat nating sundin. Mga batas at kautusan na ipinatutupad ng pamahalaan na dapat nating sundin. Thumbs up? Naniniwala akong dapat sundin ang mga batas at kautusan ng pamahalaan. Thumbs down? Di ako naniniwala na dapat sundin ang mga batas at kautusan ng pamahalaan. Ano ang iyong reaksyon o opinyon tungkol dito? Thumbs up o thumbs down? Para sa huling pahayag mula sa teksto. Paghahanap ng solusyon ng gobyerno para malabanan ang polusyon. Paghahanap ng solusyon ng gobyerno para malabanan ang polusyon. Thumbs up? Pabor ako na gobyerno ang dapat maghanap ng solusyon laban sa polusyon. Thumbs down? Tutol ako dahil tayo ang dapat mangalaga ng ating likas na yaman. Sino sa inyo ang may reaksyon na thumbs up? At sino naman ang thumbs down? Laging tandaan na ang pag-unlad ng bayan ay sa atin nakasalalay. Binabati ko kayo. Tandaan mga bata, iba-iba ang ating opinyon o reaksyon dito. Maaring kayo ay thumbs up o thumbs down. Ang pagbibigay reaksyon ay isang mabuting kasanayan dahil napapahayag natin ang sariling saloobin, opinyon o pananaw hinggil sa mga kaisipang inilahad. Ito ay maaaring maipahayag sa pamamagitan ng pagsang-ayon o pagsalungat sa kaisipan ng nagsasalita o kausap. Sikapin lamang na maging magalang upang maiwasan ang makasakit ng damdamin ng kapwa. Alamin natin ang mga panandang ginagamit. Kapag sumasang-ayon, maaaring gamitin ang mga sumusunod. Sumasang-ayon ako, magaling ang iyong ideya o inaiisip. Basahin natin muli ang mga pananda. Sumasang-ayon ako, magaling ang iyong ideya o naiisip. Kapag magpapakita ng pagsalungat, narito ang ilan sa maaaring gamitin. Tutol ako sa sinabi. Hindi ako pabor. Nais ko lamang magbigay ng puna. Basahin natin muli ang mga pananda. Tutol ako sa sinabi.
Hindi ako pabor. Nais ko lamang magbigay ng puna. Kapag magbibigay ng sariling opinyon, maaaring gamitin ang mga sumusunod. Payag ako, pero sa palagay ko ay dapat. Kung ako ang tatanungin, sa aking pakiwari, naniniwala akong, sa tingin ko. Basahin natin muli. Payag ako, pero sa palagay ko ay dapat. Kung ako ang tatanungin, sa aking pakiwari, naniniwala akong, sa tingin ko. Magaling mga bata, batid kong mayroon na kayong natutunan sa ating talakayan. Upang mailapat ang inyong natutunan, maaari nyo nang umpisahan ang susunod na gawain. Panuto. Basahin at unawain ang balita. Suriing mabuti ang mga katanungan sa ibaba. Gamitin ang mga pananda o pahayag sa pagbibigay reaksyon o opinyon sa inyong mga sagot. Bike Ordinance sa Silangang Samar aprobado ng lokal na pamahalaan. Dahil sa paglilimita ng pampublikong sasakyan ngayong panahon ng pandemya, pagbibisikleta ang nakitang alternatibong transportasyon ng taong bayan. Kaugnay nito, formal na kinilala ng lokal na pamahalaan ng Silangang Samar ang kauna-unahang naipasa at naaprobahang Bike Ordinance sa Pilipinas na pinangunahan ni Vice Gobernador Maricar Sison Gotisan. Nakasaad din sa ordinansa ang layuning maipakilala ang karapatan sa kalusugan ng mga tao sa paggamit nito. Maliban sa pagsunod sa itinakdang health protocols ng kagawaran ng kalusugan, isinasaalang-alang din po ng lalawigan ang usaping pangkalusugan ng ating nasasakupan. Pahayag ng Vice Gobernador. Magsisilbing proteksyon din ito sa paggamit sa daan, kasabay ng iba pang mga biyahero. Dagdag ni Attorney Byron M. Suyot, may akda ng nasabing batas. Ayon sa Provincial Tourism Officer ng Silangang Samar na si Ginoong Neil Pinarok, ito ay isang mabisang paraan upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Sulat ni Giselle G. Grande. Ano ang nakitang alternatibong transportasyon ng mga tao ngayong panahon ng pandemya? Ano ang nakitang alternatibong transportasyon ng mga tao ngayong panahon ng pandemya? Mahusay mga bata, pagbibisikleta ang naging alternatibong transportasyon. Ano ang inyong opinyon tungkol dito? Magaling mga anak, maganda ang kanilang ideya sa pagbibisikleta. Para sa ikalawang bilang, sa paanong paraan ipinakita ng lokal na pamahalaan ng Silangang Samar ang kanilang suporta sa mga taong nag-udyok na gamitin ang pagbibisikleta bilang alternatibong transportasyon. Sa paanong paraan ipinakita ng lokal na pamahalaan ng Silangang Samar ang kanilang suporta sa mga taong nag-udyok na gamitin ang pagbibisikleta bilang alternatibong transportasyon. Ano ang inyong sagot? Tama! Formal na kinilala ng lokal na pamahalaan ng Silangang Samar ang kauna-unahang naipasa at naaprobahang Bike Ordinance sa Pilipinas. Sumasang-ayon ba kayo dito? Mahusay at kayo ay sumasang-ayon tungkol dito. Para sa ikatlong bilang, ayon sa binasang balita, bakit mahalaga ang pagbibisikleta? Ayon sa binasang balita, bakit mahalaga ang pagbibisikleta? Tama! Ang pagbibisikleta ay isang paraan upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Ang pagbibisikleta ay isang paraan upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Para sa ikaapat na bilang, paano mo maipapakita
ang iyong suporta sa Bike Ordinance ng Silangang Samar? Patunayan ang sagot. Paano mo maipapakita ang iyong suporta sa Bike Ordinance ng Silangang Samar? Patunayan ang sagot. Ano ang inyong sagot? I-comment ang inyong sagot sa ating FB Live comment box at ito ay ating babasahin. Ayon kay James, bilang suporta, gumagamit ako ng bisikleta. Mahusay Kuya James, napakahusay niyong lahat. Binabati ko kayo. Batid kong marami na kayong kaalaman tungkol sa wastong pagpapahayag ng inyong reaksyon o opinyon sa napakinggang issue o balita. Kaya naman, sa bahaging ito ay inaasahang magagawa nyo ang susunod na gawain. Basahin at pakinggan natin ang ulat tungkol sa ating mga ninuno. Ang ating mga ninuno. May 3 pangkat ng tao ang dumating sa Pilipinas. Ang mga Negrito, ang mga Indones, at ang mga Malayo. Sila ang maituturing na mga naunang nanirahan sa Pilipinas. Ang mga Negrito ang naunang pangkat ng tao na namalagi rito sa ating kapuluan. Nakarating sila dito sa pamamagitan ng pagdaan sa mga lupang tulay. Sila ay maliliit, maiitim, sarat ang ilong, makapal ang labi at kulot ang buhok. Nabuhay sila sa pangangaso, panghuhuli ng isda at pagsasaka. Sumunod na dumating ang mga Indones na nahati sa 2 pangkat. Ang unang pangkat ay nakarating mula sa Timog Silangang Asya. Sa bahaging ito, ay ibibigay mo ang iyong opinyon o reaksyon sa ilang pahayag mula sa iyong napakinggan. Gamitin ang angkop ng mga salita o pananda sa pagbibigay ng reaksyon o opinyon. Para sa unang bilang, mahalagang alamin ang pinagmulan. Mahalagang alamin ang pinagmulan. Ano ang inyong masasabi sa pahayag? Isulat ang inyong sagot sa inyong sagutang papel. Maaari nyo rin i-type ang inyong sagot sa ating FB Live. Mahalaga ba na ating alamin ang ating pinagmulan? Basahin natin ang ilan sa inyong mga kasagutan. Ayon kay Kate, naniniwala akong mahalagang alamin natin ang ating pinagmulan dahil sila ang ating mga ninuno. Mahusay Ate Kate, salamat sa iyong reaksyon. Para sa ikalawang bilang, malaki ang impluwensya ng mga dayuhan sa pamumuhay ng mga Pilipino. Malaki ang impluwensya ng mga dayuhan sa pamumuhay ng mga Pilipino. Ano ang iyong opinyon o reaksyon? Malaki ba ang impluwensya ng mga dayuhan sa pamumuhay nating mga Pilipino? Malaki ba ang impluwensya ng mga dayuhan sa pamumuhay nating mga Pilipino? Ayon kay Trisha, sumasang-ayon ako na malaki ang impluwensya ng mga dayuhan sa pamumuhay ng mga Pilipino. Salamat Trisha sa iyong komento. Para sa ikatlong bilang, dugtungan tayo. Dugtungan ito ayon sa hinihinging pahayag. Iba't ibang pangkat ng tao ang magaling mga bata, iba't ibang pangkat ng tao ang nanirahan dito sa Pilipinas. Sila ang pinagmulan ng ating lahi. Ika-4 na bilang. Dapat lamang na ipagmalaki ang ano ang inyong sagot? Ano ang inyong sagot? Mahusay. Dapat lamang na ipagmalaki ang iba't ibang pangkat ng tao na dumating sa Pilipinas. Nakasunod ba mga bata? Ilan ang inyong nakuhang puntos? Magaling!
Binabati ko kayo. Masaya ako dahil naintindihan ninyo ang ating aralin. Sa araw na ito, ay natutunan natin ang pagbibigay reaksyon o opinyon. Isang mabuting kasanayan ang pagpapahayag ng ating saloobin, opinyon o pananaw hinggil sa mga kaisipang inilahad. Tandaan, ang laging maging magalang sa pagbibigay reaksyon o opinyon upang maiwasan ang makasakit ng damdamin ng kapwa. Tandaan mga bata, laging maging magalang sa pagbibigay reaksyon o opinyon upang maiwasan ang makasakit ng damdamin ng kapwa. Binabati ko kayo, mga bata. Dito na nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Huwag kalimutan, mag-aral ng mabuti. Ito ang susi tungo sa isang masaganang bukas. Muli, ako si Binibining Mercy Windonia Elbañez, ang inyong guro sa Filipino ng ika-5 baitang. Laging tandaan ang abakada, ako bibo kasi dapat. Hanggang sa muli! I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Kabahagi mo! Radyo